Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine. Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26, Converge Cable, Channel 100, FB live streaming at sa bayang napapakinggan sa DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Binibining Mary Ann Q. Gascon. Sumasahim papawid mula sa bayan ng Moncada, lalawigan ng Tarlac. Kayo ay aking sasamahan at gagabayan sa Most Essential Learning Competency na nakatutulong sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan ng kapaligiran saan man sa pamamagitan ng pagsasagawa ng muling paggamit ng mga patapong bagay o recycling. Sa pagtatapos ng ating aralin, inaasahan ko kayo na may sasabuhay ninyo ang paggamit muli ng mga patapong bagay o pagre-resiklo. Bago tayo magtungo sa panibagong leksyon na ating tatalakayin ngayong araw, ay nais kong balikan muna ang inyong nakaraang aralin na patungkol sa wastong pagtatapon ng basura. Ito ay mahusay na paraan upang makaiwas sa mga sakuna sa tahanan. Sa paghihiwa-hiwalay ng mga basura sa tahanan, magsisimula ang paghilom ng mundo sa polusyon. Ang pagsusunog ng basura ay hindi mabuting paraan upang maibawasan ito, sapagkat ang usok mula sa mga bagay na sinunog ay lubhang mapanganib sa ating kalikasan at kalusugan. Ngayon ay nais kong tukuyin ninyo ang mga sumusunod na sitwasyon. Sa mga nanonood sa ating live streaming, isulat o ikomento ang tama kung wasto ang isinasaad ng pangungusap hinggil sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan ng kapaligiran at mali naman kung hindi. Para sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong mga sagot sa sagutang papel. Para sa unang bilang, pagsusunog ng mga basura ang isang paraan upang mabawasan ang kalat sa kapaligiran. Ito ba ay tama o mali? Kung ang sagot ninyo ay mali, magaling! Para sa ikalawang bilang, pagsama sa mga proyekto ng barangay tulad ng pagtatanim, paglilinis at pagsesegregasyon. Kung ang sagot ninyo ay tama, mahusay! Umaasa ako na talagang sumasama kayo mga anak sa mga ganitong proyekto sa inyong mga lugar. Para naman sa ikatlong bilang,
Hayaang nakatambak ang mga basura gaya ng plastik, bote at mga lata sa likod bahay. Kung ang inyong sagot ay mali, tama kayo mga anak. Ika-4 na bilang. Pagsasabuhay sa basura ko, bitbit ko. Kung ang inyong sagot ay tama, mahusay. At para sa pang-5 bilang, disiplina ang kailangan upang mapanatiling malinis at maayos ang kapaligiran. Kung ang sagot ninyo ay tama, napakahusay! Binabati ko kayo! Tunay ngang kayo ay atentibong nakinig at natuto sa inyong nakaraang aralin. Ako ay lubhang natutuwa at nasasabik ng ipagpatuloy ang ating talakayan. Hiling ko lamang mga anak na ang inyong mga natutunan noong nakaarang aralin ay inyong isapuso at isabuhay. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin para sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Kaya naman mga anak, halina at simulan na natin! Ngayon ay ipagpapatuloy na natin ang ating talakayan na may paksang mag-recycle ang lahat para sa magandang bukas. Mga anak, alam niyo ba na ang basura ang isa sa hindi matapos-tapos na suliranin ng ating bansa na sanhi ng polusyon sa hangin, sa lupa at sa tubig? Maraming problema na ang nagbigay at patuloy na ibinibigay sa atin ng pagkalat ng basura na nakasasama sa kalusugan ng tao. Matagal nang usapin kung paano nga ba mapapangasiwaan ng maayos ang basura sa kapaligiran na hanggang ngayon ay hindi pa rin nasosolusyonan. Paano nga ba ito masosolusyonan kung sa simpleng pagtapon ng basura sa wastong lalagyan ay hindi pa masunod ng karamihan? Halina't palawakin pa natin ang inyong kaalaman sa ating talakayan ngayong araw. Mga anak, nais kong pagmasdan ninyo ang nasa larawan. Ito ba ay kaaya-ayang pagmasdan? Mayroon ba itong epekto sa ating kapaligiran? Patingin naman ang inyong sagot sa comment section ng ating Facebook Live. I-comment ang thumbs up kung mayroon itong epekto sa kapaligiran at thumbs down naman kung wala. Ayan, nakikita ko na sa comment box ang inyong mga sagot. Halos lahat ng inyong sagot ay thumbs up. Tama kayo mga anak. Hindi lang mayroong epekto ito, kundi malaking epekto ang dulot ng ganitong sitwasyon, hindi lang sa ating kapaligiran, bagkus ay sa ating kalusugan rin. Alam niyo ba na ang matitinding pagbaha na ating nararanasan na nagpapahirap sa atin ay malaking bahagi ng maling pagtatapon ng basura? Maiiwasan natin ang pagdami ng basura kung alam natin ang mga dapat na gagawin. Mga anak, nasubukan na ba ninyong mag-recycle ng mga patapong gamit? Mag-comment nga kayo ng masayang mukha kung nasubukan nyo na. Ayan, may mga nakikita na akong masayang mukha sa ating comment box. Nakakatuwang malaman na nasubukan nyo na ang pagre-recycle o pagre-resiklo. Ngayon naman, ano ba ang kinalaman nito upang makatulong sa pagpapanatili ng kaayusan at kalinisan ng ating kapaligiran? Tara, pag-aralan natin! Isa sa paraan upang mapanatili natin ang kaayusan at kalinisan ng ating kapaligiran ay ang pagre-resiklo o sa Ingles ay recycling. Ano nga ba ang tinutukoy nating recycling o pagre-resiklo?
Ang recycling o pagre-resiklo ay isang paraan upang magamit muli ang isang bagay na maaari pang mapakinabangan. Ito rin ay muling paggamit ng mga patapong bagay na nabibigyan ng panibagong bihis at anyo upang makabuo ng isang produkto. Kadalasan ang mga bagay na nire-recycle ay mga basurang di nabubulok tulad na lamang ng mga plastic, bote, mga lumang damit, mga goma, lata at iba pa. Narito ang mga ilang halimbawa na gawa mula sa patapong bagay. Paggamit ng mga lumang damit bilang basahan at pot holder, mga patapong plastic, bote o lata na ginagawang pandekorasyon katulad na lamang ng mga larawang inyong nakikita. Mga anak, ilan lang iyan sa mga halimbawa na maaari nating gawin upang mabawasan ang mga basurang nagkalat kung saan-saan. Tandaan na ang tunay na may malasakit sa bansa ay nagre-recycle o nagre-resiklo. Sa puntong ito ng ating talakayan, mapapakinggan ninyo ang isang kwentong aking isinulat. Sama-sama nating alamin kung paano nga ba makakaapekto sa ating buhay ang pagre-resiklo. Makinig ng mabuti upang masagot ninyo ng wasto ang mga tanong pagkatapos ng kwento. Ang pamagat ng ating kwento ay Sora ang batang palaayos ng basura. Isinulat ni Binbining Mary Ann Q. Gascon. May isang batang nagngangalang Sophie o mas kilala sa tawag na Sora. Siya ay nakatira sa baryo ng Kamanggaan West, Sitio Tagorari. Isang araw, sa tahanan ng pamilya ni Sora ay abalang naglilinis ang kanyang ina, samantalang ang kanyang ama ay abalang nagtatanim sa bukid. Sora! Sora! Sigaw ng kanyang inay. Bakit po, inay? Tanong ni Sora. Ano ba ang mga kalat na ito? Tanong muli ng kanyang inay. Hindi po kalat iyan, nay. Mapapakinabangan pa po ang mga iyan. Magdadahilan pa lang si Sora nang biglang may kumatok sa kanilang pintuan. Tao po! Tao po! Wika ni Tapo, ang kaibigan ni Sora. O, ikaw pala Tapo, tuloy ka. Nandito si Sora sa loob. Wika ng ina ni Sora. Salamat po, pasasalamat ni Tapo. Niyaya ni Tapo si Sora na maglaro sila sa tabing ilog. Habang naglalakad ang magkaibigan, nakakita sila ng tumpok na basura sa tabing ilog. Napatakbo si Tapo palapit sa mga basura at dali-dali siyang kumuha ng mga lata. Akmang itatapon ni Tapo ang mga iyon sa ilog nang pinigilan siya ni Sora. Wag! Wag kang basta tapon ng tapon kung saan-saan. Ang basurang iyan ay maaaring makasira sa kalikasan. Pasigaw na sabi ni Sora. Hindi mo ba alam na ang mga basurang iyan ay maaari pa nating pakinabangan kaysa itapon sa kung saan-saan lamang? Pagpapaliwanag ni Sora. Paano naman? Pagtatakang tanong ni Tapo. Halika at ituturo ko sa iyo. Manood tayo ng mga video sa internet ng mga bagay na pwedeng recycle at gagayahin natin. Sambit ni Sora. Sabay na nagtungo ang dalawa sa bahay nila Sora. Sa kanilang panonood, marami silang natutuhan, kaya naman sabay nilang pinuntahan ng mga inayos at hinipong basura ni Sora na mapapakinabangan pa at ginawa nila itong mga palamuti. Habang ginagawa nila ang mga palamuting ito gamit ang mga patapong bagay, biglang pumasok ang nanay ni Sora. O Sora, napakaganda naman ng mga ito. Ito na ba ang mga patapong bagay na inipon mo? Tanong ng kaniyang inay. Opo inay, sagot ni Sora. Nako, tunay ngang marami palang pwedeng gawin sa mga bagay na akala mo'y patapon na at marami pa pala itong pakinabang muli.
Nakangiting wika ng kaniyang inay. Kaya naman, tuwing araw ng Sabado, pumupunta si Tapos sa bahay nila Sora upang magresiklo gamit ang mga patapong bagay na ikinatuwa ng kanilang mga magulang. At magmula noon, ang palatapong si Tapo ay naging katulad ni Sora, ang batang palaayos ng basura. Mga anak, atentibo ba kayong nakinig sa ating kwento? Patingin naman ng love at like reaction sa ating Facebook Live. Ayan, nakatutuwa namang malaman na kayo ay nakinig ng mabuti. At dahil dyan, naniniwala akong masasagot ninyo ng wasto ang mga katanungan tungkol sa kwento. Kung kayo ay nakasubaybay sa ating Facebook live stream, ilagay ninyo ang inyong mga sagot sa comment box. Para sa ating unang tanong, sino ang pangunahing tahuan sa binasa nating kwento? I-share na ninyo ang inyong sagot sa comment box. Kung ang inyong sagot ay si Sora, tama! Dumako tayo sa pangalawang tanong. Ano kaya ang katangian mayroon si Sora? Kung ang sagot ninyo ay si Sora ay palaayos sa mga gamit at isa ring malikhaing bata, kayo ay tama! Dumako tayo sa ikatlong tanong. Gagayahin mo rin ba ang ginawa ni Sora na pag-aayos ng mga basura? Bakit? Kung ang inyong sagot ay opo dahil ang ginagawa ni Sora na pag-aayos ng mga basura ay nakatutulong upang mapanatili ang kalinisan ng kapaligiran at dahil sa pagre-recycle, maaari pa itong mapakinabangan, ito ang wastong sagot. Para naman sa pang-apat na bilang, ano ang pagkakaiba ni Sora at Tapo? Kung ang sagot ninyo ay si Sora ay malikhain, palaayos ng basura at mapagpahalaga sa kalikasan, samantalang si Tapo naman ay hindi masinop na bata, kayo ay tama mga anak. At para sa panglima at huling tanong, ano ang mahalagang mensahe ang napulot ninyo sa napakinggang kwento? Kung ang sagot ninyo ay ang pagiging palaayos sa mga basura ay huwag ikahiya, katamaran at pandirian dahil ang mga patapong basura ay maaari pa rin nating pakinabangan sa pamamagitan ng pagre-recycle at higit sa lahat, makatutulong ito upang mapanatiling maayos at malinis ang kapaligiran. Mahusay mga anak! Nakakatuwang malaman na may mga magandang aral kayong natutunan sa binasa nating kwento. Palakpakan naman dyan para sa inyong mga kasagutan. Mahusay talaga kayo mga anak. Ang kwentong aking binasa ay nakatulong upang malaman natin ang pinakamahalagang paraan sa pagre-resiklo ay ang paghihiwalay ng iba't ibang basura. Sa pamamaraang ito ay nababawasan ang suliranin sa matinding pagbaha at polusyon sa paligid. Kaya naman mga anak, nasusunod ba talaga ang pagbubukod-bukod, pag-iwas sa pagsusunog at pagre-recycle ng basura? Kung hindi pa ito nasusunod sa inyong mga tahanan, baka kayo na mga anak ang hinihintay nila upang sila ay mamulat sa kahalagahan ng mga ito. Sa pagre-resiklo ay makakatipid din tayo at maaari pa tayong kumita. Sabi nga, may pera sa basura. Mga anak, mahalagang tandaan ninyo ang mga konseptong ating tinalakay ngayong araw. Una, mahalagang tandaan na ang pagre-recycle o pagre-resiklo ay isang gawain ng taong may pagpapahalaga sa kapaligiran. Sa pamamaraang ito, ay nababawasan ang suliranin sa matinding pagbaha at polusyon sa paligid. Ang paggamit ng mga patapong bagay at pag-iisip ng kapaki-pakinabang na produkto mula dito ay nangangahulugan ng malasakit
at pagpapahalaga sa kinabukasan ng kabataan at inang kalikasan. Pangalawa, ang pagiging malikhain ng bawat isa ang magliligtas sa ating mundo, sa ating kapaligiran, at sa lahat ng may buhay sa mundo. At bilang mamamayang Pilipino, makita nawa sa bawat isa ang pagkakaisa, pagmamalasakitan, at pagmamahalan para sa ating kapaligiran. Saan mang lugar tayo mapunta, lagi nating alalahanin ang kalinisan at kagandahan ng ating kapaligiran para sa magandang kinabukasan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Lubos din akong nagagalak sa ipinapakita ninyo pagmamahal sa edukasyon. Mga anak, ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito tungo sa hakbang sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay mayroong natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng maikling pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa ating Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box para sa inyong mga kasagutan. Para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, ihanda ang inyong panulat at sagutang papel. Mga anak, unawain ang panuto ng ating maikling pagsusulit. Kumpletuhin ang pangungusap sa ibaba, pagnilayan kung bakit dapat sundin ang pagre-recycle. Piliin ang wastong sagot sa loob ng kahon. Para sa unang bilang, ang pagre-recycle ay ginagawa upang muling maging kapaki-pakinabang ang mga blank. Kung ang inyong sagot ay patapong bagay, kayo ay tama mga anak. Para sa pangalawang bilang, maaaring makabuo ng produktong kapaki-pakinabang mula sa patapong bagay katulad ng mga lumang dyaryo o magazine, mga plastik na bote, at blank. Kung ang sagot ninyo ay mga basyong lata ng gatas, talaga namang napakahusay ninyo dahil kayo ay tama. Para naman sa pangatlong bilang, ang mga patapong bagay na pwede pang pakinabangan na naitatapon sa mga estero, kanal, at iba pang anyong tubig ay nagiging sanhi ng matinding blank. Kung ang inyong sagot ay pagbaha at polusyon, magaling mga anak! Dumako naman tayo sa pang-apat na bilang. Kailangan magtulungan ang mga mamamayan sa pagsasagawa ng wastong blank at blank upang mapanatiling malinis at maayos ang kapaligiran. Kung ang inyong sagot ay pagsesegregasyon at pagre-resiklo, tama kayo mga anak! Para sa panglima at huling tanong, gawin ang pagre-recycle sapagkat ito ay paraan upang maisalba ang ating blank. Uulitin ko, gawin ang pagre-recycle sapagkat ito ay paraan upang maisalba ang ating blank. Kung ang sagot ninyo ay kinabukasan at kalikasan, talaga namang napakahusay ninyo. Mga anak, binabati ko kayo sapagkat natitiyak kong nakuha ninyo ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling, mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naganda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan kong masigasig ninyo itong sasagutin sa abot ng inyong makakaya. Kung sakali mang kailangan ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama.
Isang leksyon na naman ang ating natapos. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang Binibining Mary Ann Q. Gascon na sumasahing papawid sa bayan ng Moncada at nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Alam niyo ba, ang Balanggiga Bells ay kinuha ng mga sundalong Amerikano bilang war trophies pagkatapos ng Balanggiga Massacre noong 1901? Matapos ang 117 years, na ibalik ng US noong December 11, 2018 ang iconic church bells sa Pilipinas. Ang church bells na ito ay naglalarawan ng kalayaan, katapangan, at pananampalataya ng mga Pilipino. Alam niyo na! Yan ang Balanggiga Bells. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC, 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. A brilliant day, my dear grade 4 learners. Here is another episode of Learning and Science that would help you to be bright. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. For those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. I am Riza P. Contawe, your teacher broadcaster for today. Broadcasting live from the municipality of Moncada, Tarlac. Grade 4 learners, prepare your pen, paper, and your Science 4 Quarter 3 Module 4 entitled Properties and Characteristics of Light and Sound as I give you a new learning experience. Before we go over with your module, make sure you are comfortable in your study corners, far from any distractions while listening to our broadcast. If you have questions or clarifications, you may also send me a message at 0910-181-8631. That's 0910-181-8631. So kids, join me this morning as I give you another enjoyable learning experience as we discuss the properties and characteristics of sound. But before we get to our main topic, let us first have a review of our previous lesson. Listen to the following sounds. Identify if it is a soft or a loud sound. You can write your answers on your science notebook or on your answer sheets provided by your teacher.
And for those who are watching via Facebook Live, you may also share your answer in the comment section. You have 5 seconds to answer each item. Are you ready, grade 4 learners? Then, start it. For number 1, chirping of birds. Again, chirping of birds. Is it a soft or a loud sound? Your 5-second timer starts now. The correct answer is soft sound. Good job, kids! Let us have item number 2, sound of fireworks. Is it a soft or a loud sound? Your 5-second timer starts now. The sound of a firework is a loud sound. Did you get it right, kids? That's great! Let us proceed to item number 3, the sound of an emergency siren. Is it a soft or a loud sound? Your 5-second timer starts now. The answer is loud sound. Moving on with item number 4. It is the sound of a trickling water. Is it the soft or a loud sound? Your 5-second timer starts now. The sound of a trickling water is a soft sound. For item number 5, the sound of a heartbeat. I repeat, the sound of a heartbeat. Is the heartbeat a soft or a loud sound? Your 5-second timer starts now. If your answer is soft, you are correct. The beating of a heart is a soft sound. Did you get the perfect score? If yes, congratulations, kids! You have already learned about the concepts of a soft and loud sound. If not, it's okay, learners. You can always review our past lesson. Last episode, we have learned that sound is a type of energy made by vibrations. And when any object vibrates, it causes movement in the air particles surrounding it. These particles bumped into the particles close to them, which makes them vibrate too, causing them to bump into more air particles.
This movement is called sound waves. Sound waves are the waves of energy that we hear as a sound. It is the form that sound takes when it passes through air, water, or hard surfaces. When sound comes in contact with different materials like walls or carpets, it is either reflected or absorbed. If it hits a hard, smooth surface, the wave reflects. The sound wave that is reflected or bounces back is called an echo. The following sounds are some examples of echoes. Hello, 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 hello. We do not always hear echoes. Some of the reasons why an echo is not produced are the following. Number one, the original sound may be too weak. The surface absorbs rather than reflects the sound, and the reflecting surface is too small. Concert halls are covered with carpets and curtains because these materials absorb the sound. So the sound that will be heard by the audience is the initial or original sound instead of a reflected sound, which is neither an echo nor a reverberation. While ships and whales and other animals use the echo in locating objects, and that is called echolocation. It is a transmission of sound waves to locate objects. One of the best examples are whales. Whales use echoes to move and find their way through the murky depths of the deep ocean. They send out high-pitched sounds, which bounces off an object and returned to the whale. The whale can then determine how far the object is. This helps them in deciding on where the prey and the different objects around the ocean may be. This time, let us find out if you have understood the concepts of the properties and characteristics of sound. Read the statements carefully. Write T if the statement is true and F if it is false. You can write your answers in your science notebook or on the answer sheets provided by your advisor. And for those who are watching via Facebook Live, you may share your answer in the comment section. In this activity, you will be given 5 seconds to answer every item. For item number 1, sound waves are the waves of energy that we hear as sound. Again, sound waves are the waves of energy that we hear as sound. Is it true or false? Your 5-second timer starts now. If your answer is true, then you are correct. Sound waves are the form that sound takes when it passes through air, water, or hard surfaces. For item number 2, ships and bats use echo in locating objects. Again, ships and bats use echo in locating objects. Is it true or false? Your 5-second timer starts now. The answer is true. Good job, kids! Ships and most species of bats rely on echoes to help them find their food. For the next item, the stronger the vibration of an object, the softer the sound. Is it true or false? Your 5-second timer starts now.
The answer is false. You are again correct. The stronger the vibration, the louder the sound that we hear. Let us proceed to item number 4, the bouncing back of sound when it strikes a barrier known as echo. Is it true or false? Your 5-second timer starts now. True is the answer. Did you have the same answer, kids? Great job! Echo is a sound wave that is reflected or bounces back. For the last item, echolocation is a transmission of sound waves to locate objects. Is it true or false? Your 5-second timer starts now. The answer is true. You are again correct. The transmission of sound waves to locate objects is called echolocation. Great work, my grade for learners. I hope you have learned the lesson by this time. Let us have another activity to strengthen what we have discussed for today. For the direction, read and understand carefully the following questions. Choose the letter of the correct answer. And for those who are watching via Facebook Live, you may share your answer in the comment section. In this activity, you will be given 5 seconds to answer every item. For item number 1, which of the following produce sound? A. Soft objects, or B. Vibrating objects. Your 5-second timer starts now. If your answer is letter B, vibrating objects, then you are correct. Sound is produced by vibrations of objects. For item number 2, an echo is an example of sound being blank. A. Absorbed, B. Reflected. Your 5-second timer starts now. For item number 2, the answer is letter B. The sound wave that is reflected or bounces back is called echo. For the next item, which of the following is not true about the sound? A. It is something you see, or B. It is a form of energy. Your 5-second timer starts now. The correct answer is letter A. Sound is a type of energy made by vibrations, and it is something that we do not see but we hear. For item number 4, what happens to sound as you get farther and farther from its source? A. It becomes louder, or B. It becomes softer. Your 5-second timer starts now. If you chose letter B as your answer, then you are correct. The farther the sound, the softer the sound that we hear. For item number 5, which of the following will produce a louder sound? A. Dropping a big box on the floor, or B. Dropping a paper clip. Your 5-second. Which of the following is true about the relationship of force applied to an object and the sound produced? A. The greater force applied to an object, the louder the sound produced. Or letter B. Force has no effect on the loudness
or softness of sound. Your 5-second timer starts now. If you chose letter A, you are correct. The greater force applied to one object, the louder the sound produced. Let us proceed to the next item. The use of echo to measure distance is known as, is it A, echo destination, or B, echolocation? Your 5-second timer starts now. The correct answer is letter B, echolocation. Echolocation is a transmission of sound waves to locate objects. Did you get it right, kids? That's great. Now for the next item, which of the following is not a reason why we do not always hear echoes? Is it A, the sound hit an opposite hard wall or surface? Or B, the surface absorbs rather than reflects the sound? Your 5-second timer starts now. Letter A is the correct answer. When a sound hits an opposite hard wall or surface, the sound bounces back and echo is produced. Did you have the same answer? Very good, kids. For item number 9, which of the following will produce a softer sound? Is it a drum roll or B, a whisper? Your 5-second timer starts now. If your answer is letter B, then you are correct. A whisper is softer than the sound of a drum roll. For the last item, sound is a type of energy made by blank. A, vibrations, or B, shouting. Your 5-second timer starts now. Sound is a type of energy made by vibrations, so the answer is letter A. I hope you got the perfect score, my dear grade 4 learners. If not, you can always go back and review our lesson, and please remember the correct concept this time. Now it is time to wrap up everything that you have learned. For today's lesson, always remember, sound is a type of energy made by vibrations. Soft sound is produced when an object vibrates slowly because a weak force is exerted slowly. Loud sound, on the other hand, is produced when an object vibrates fast because a greater force is applied on it. Sound waves are the waves of energy that we hear as sound. It is the form that sound takes when it passes through air, water, or hard surfaces. The sound wave that is reflected or bounces back is called an echo. Some of the reasons why an echo is not produced are the following. The original sound may be too weak, the surface absorbs rather than reflects the sound, and the reflecting surface is too small. Now let me leave you some work to do at home. Please answer additional activities found on page 28 of your module. Let me read to you the direction. Search the 10 words that are related to the lesson about the properties and characteristics of sound hidden in this puzzle. Then, write a sentence or a phrase stating what you have learned about each word based on the lesson. Write your answer in your science notebook.
Keep on moving, my grade for learners. You all did a great job today. And that's all for today, young scientists. I hope you had fun in learning Science 4, where your curiosity and imagination unfolds. For those of you who are sending their answers, questions, and messages using the comment section of our Facebook Live, I will check them out later after our session. If you have questions or clarifications, you may also send me a message at 0910-181-8631. That's 0910-181-8631. Please continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and Channel 100 for Converge cable subscribers. Again, please tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino Tarlac, and Channel 100 for Converge cable subscribers. Please like, share, and follow our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. For the time being, because of the pandemic, limitations fixed us in negativity. But bear in mind that our condition is temporary and that we are all capable of making change in our lives. This is your science teacher, Teacher Riza. Thank you for joining me in our fun-filled yet exciting learning adventure. My dear grade for learners, always remember, optimistic things are possible. Stop doubting yourself, work hard, and make it happen. Goodbye! Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Wonderful and happy morning, grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo, live telecast here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTZ, Radyo Filipino Tarlac, and you can watch on Converge Channel 100. I am Teacher Malu L. Gandula, your anchor teacher in Mathematics Grade 4. And remote live broadcasting here in Pao, San Jose, Tarlac via Google Meet. Hello there, my dearest batang matatalas.
Here we go again. How's your day? Well, I hope you're all doing great and always safe. Today, I'm hoping that you will enjoy our 25-minute exploring new discovery in the challenging world of mathematics. I'm sure that you are all excited and ready on our lesson this morning together with your pen, your learning activity sheets, and your learning materials in mathematics. Then lend me your ears and your attention so that matihirap will become matdali. So what are you waiting for? Kinig, kinig na! After going through with this lesson, you are expected to solve non-routine problems involving perimeter of triangles, squares, rectangles, parallelograms, and trapezoid. As we begin, let's have a quick recall on our previous lesson with Teacher Laudelin S. Mariano. What about it? Very good. It's about solving routine problems involving perimeter of triangles, squares, rectangles, parallelograms, and trapezoids. And what is routine problem? Routine problem involves using at least one of the four arithmetic operations or ratio to solve the problem that are practical in nature, and it uses specific steps and formulas needed to be solved. And there are four steps to follow in order to solve routine word problems involving perimeter, right? Let me know if you still remember these four steps. So what is the first step? You are right. First step is understand. And there are two guiding questions under it. First one is, what is us? And the other one is, absolutely correct. It's, what are the given facts? Okay, after understanding the problem, what will be the second step? Exactly. After understanding the problem, we need to plan. And the two guiding questions on it are, yes, they are, what operation will you use, and what is the number sentence? So, after understanding and planning on the problem, we may now proceed to step 3. And what is this step 3? Precisely, it's time to solve. In this step, you are going to show your solution. The guiding question is, yes, it is, what is the answer to this question? And the last step will be, excellent. The last step is check and look back. You need to check and look back to see if your answer is correct. Well, now let us do this problem. I will read it for you, then answer the questions that follow. Ayesha's face towel has a length of 32 cm and a width of 18 cm. What is the perimeter of the face towel? Write your answer on a sheet of paper, or you may type your answer on the comment section of our FB page. 10 seconds to answer. Timer starts now. Time's up. Let's check your answer. For number 1, what is us in the problem? Correct, the perimeter of Ayesha's face towel. What about the given facts? Fantastic! 32 cm as the length of the face towel and 18 cm as the width. For number 3, what is the operation to be used? Yes, we are going to use addition. The number sentence must be,
32 centimeter plus 32 centimeter plus 18 centimeter plus 18 centimeter equals n. Then what is the answer? Very good. The answer is 100 centimeter. Therefore, 100 centimeter is the perimeter of Ayesha's face towel. Did you get all the correct answers? Good to hear. I'm very happy that you still remember our previous lesson. Well, now, look at Leia's flower garden. Can you tell something about it? Yes, Leia's flower garden is so wonderful and very relaxing. Do you also have a flower garden at home? That's good. Did you know that gardening is one of the good hobbies at home, especially this time of pandemic? When we are planting, we are showing our love and care to our environment and to our health as well. So we must keep planting more, just like Leia. But class, Leia has a problem. It was the animals that eat some of her plants. So, he decided to put a fence around her garden. But she needs to know how long the fence is. Let us help her in solving her problem. Let me read it for you. Leia's flower garden measuring 9 meter by 18 meter will be fenced off. And she wants the fence must be 2 meters away from the edges of flower garden. What is the size of the garden fence and its perimeter? Take note, class, that this problem is an example of non-routine word problem. And this will be the new discovery that we are going to explore this morning about solving non-routine problems in real-life situations involving perimeter of squares, rectangles, triangles, parallelograms, and trapezoids. Non-routine is any complex problem that requires some degree of creativity or originality to solve. Oftentimes, these problems can be solved in multiple ways. If routine problems use specific steps and formulas needed to be solved, non-routine uses open-ended steps and procedures required in the situation. Now, let us go back and solve Leia's problem. To get the size of the garden fence, we need to look for its length and its width. The length of the fence is equal to the length of the garden and the space around it. That is 2 plus 18 plus 2 equals 22. So the length of the garden fence is 22 meters. And to solve for the width of the fence, just add the width of the garden and the space around it. That is 2 plus 9 plus 2 equals 13. So the width of the garden fence is 13 meters. Now let us solve for the perimeter of the garden fence. Remember that perimeter is the distance around a polygon. It is obtained by adding the measures of all sides. So, the perimeter of the garden fence will be the sum of all its sides. Using the formula P is equal to length plus width plus length plus width, that is, P is equal to 22 plus 13 plus 22 plus 13 is equal to 70. The perimeter of the garden fence is 70 meters. So Leia needs 70 meters to fence her flower garden. And for sure, no more animals will eat her plants. In dealing with non-routine problems, we can use different ways or make our own style or strategy to solve the problem as long as we are providing the same answer. Take a look with this. A while back, we used 2 plus 18 plus 2 to get the length of the fence and 2 plus 9 plus 2 to get its width.
But now we can use 18 meters plus 2 times 2 and 9 meters plus 2 times 2 to get the length and the width of the garden fence. So 18 meters plus 2 times 2 is 4. So that is 18 plus 4, that is 22 meters. And 9 meters plus 2 times 2, that is 9 plus 4 equals 13 meters. Then we get the perimeter as P is equal to 2 times length plus 2 times width. That is P is equal to 2 times 22 meters plus 2 times 13 meters. Then 2 times 22 is 44 meters. And 2 times 13 is 26 meters. 44 meters added to 26 meters, the answer is 70 meters. Do we have the same answer with the first strategy? Yes, they are the same. Different style but the same answer. So let us explore this problem number 1. The parallelogram, which measures 15 centimeter by 25 centimeters and a square have the same perimeter. What is the length of one side of the square? So what we are looking for is the length of one side of the square. And what are given? Wonderful! It's 15 centimeter by 25 centimeter. So what's next? Yes, we need to find the perimeter of the parallelogram first. Using the formula P is equal to 2 times length plus 2 times width, that is P is equal to 2 times 25 centimeter plus 2 times 15 centimeter. Then 2 times 25 is 50. 2 times 15 is 30. Then 50 centimeter added to 30 centimeter, the answer is 80 centimeter. Therefore, 80 centimeter is the perimeter of the parallelogram. After that, since the perimeter of a parallelogram is the same with the square, we will now use it to get one side of the square. And how can we do that? Exactly, through dividing the perimeter into 4. Why 4? Yes, correct. Because a square has 4 sides. Then, 80 centimeter divided by 4 is equal to 20 centimeter. Hence, 20 centimeter is the length of one side of the square. Now, let's check. For parallelogram, we have 80 centimeter equals 2 times 25 centimeter plus 2 times 15. 2 times 25 is 50 and 2 times 15 is 30. Then 50 centimeter plus 30 centimeter, the answer is 80 centimeter. So, 80 centimeter is equal to 80 centimeter. And for the square, we use P is equal to side 1 plus side 2 plus side 3 plus side 4. That is, P is equal to 20 plus 20 plus 20 plus 20. The answer is 80 centimeter. Therefore, the answer is correct. I'm hoping that you followed our lesson. As I've said earlier, in solving non-routine word problem, we can use different ways or make our own style or strategy to solve the problem. Just make sure that we can provide the same answer if we use another strategy. Let's move on to example number 2. A square lot is to be planted with sunflower plants all around. The side of the lot measures 10 meters. If plants will be planted 20 centimeters apart, how many plants must be planted in all? So let us solve the problem using illustration strategy. First, we need to convert meters to centimeters. There are 100 centimeters in 1 meter.
the side of the lock is 10 meters. It will become 10 times 100 is 1,000. Therefore, there are 1,000 centimeter in 10 meters. Then, divide the side by the spaces. 1,000 centimeter divided by 20 centimeter, that is equal to 50. So, there will be 50 spaces in 1,000 centimeter. If there are 50 spaces in one side, therefore, there are 51 plants that can be planted per side. And there are 4 sides in a square. That is 51 times 4 equals 204. But since the 4 sides intersect at 4 vertices, then we need to subtract 4 from the total number of plants. That is 204 minus 4 is equal to 200. Therefore, the total number of plants that can be planted around the square lot is 200. I have another solution in getting the number of plants that can be planted around. Just simply convert centimeter to meter. Then, multiply the number of sides, which is 4 to the quotient of 1,020 centimeter. That is 4 times 50. The answer is 200. We can solve the problem in different way, but the same answer. Now, get a sheet of paper and challenge yourself with this problem. You may type your answer in the comment section of our FB page. I will read the problem. Which has a longer perimeter? A square whose side is 5 meters or a trapezoid whose sides measures 2 meters and bases 6 meters and 8 meters? 10 seconds to answer. Timer starts now. Alright, time's up. So what is the answer? Wonderful, it's a square. And how is that concluded? You are right by finding the perimeter of a square and a trapezoid. So based from the problem, one side of square is 5 meters. Then the formula in getting the perimeter of a square is P is equal to 4 times sides. P is equal to 4 times 5 meters is equal to 20 meters. Then to get the perimeter of a trapezoid, just add all the sides. That is 2 plus 2 plus 6 plus 8 is equal to 18. Therefore, a square has longer perimeter than trapezoid. So, in dealing or solving word problems, you must be mat-ingat and matyaga to have exact and correct answer. And that is Batang Pilipino. Mat-ingat, matyaga, and matalino. I'm glad that you understand our lesson very well. And I'm sure that you are gaining bundle of learning this morning. If you have any questions, feel free to write it on the comment section of the FB live streaming of RTV Tarlac Channel 26. Well, I think you were much excited as we move on to your next task. But before we proceed, let us remember that a non-routine word problem is any complex problem that requires some degree of creativity or originality to solve. Oftentimes, these problems can be solved in multiple ways. Is that clear? You may now get your pen and your learning activity sheet and answer. Read carefully, then solve the problem. So for number 1, Rose used 33 inches of lace around the scarf that is equilateral triangle in shape. What is the length of each side of the scarf? Number 2,
The perimeter of a parallelogram is 24 centimeter. If its length is 9 centimeter and its width is 1/3 of its length, what is its width? 15 seconds on the clock. Alright, time's up. Let's check your answer. Observe being batang matapat and checking your own paper. For number 1, what is the length of each side of the scarf? Brilliant answer. The length of each side is 11 inches. How did we get it? Yes, we just divide 33 inches into the number of sides of equilateral. So, triangle, which is 3. The answer is 11 inches. So, 11 inches is the length of each side of the scarf. What about in number 2? The perimeter of parallelogram is 24 centimeter. If its length is 9 centimeter and its width is 1/3 of its length, what is its width? So your answer is very good. The width of the parallelogram is 3 centimeter. How did we obtain it? By using the formula P equals 2 times length plus 2 times width. That is 24 centimeters equals 2 times 9 centimeter as the length plus 2 times n as the width. Then 24 centimeter equals 2 times 9 is equal to 18 centimeter plus 2 times n is 2n. Then transpose 18 centimeter from the right going to left. And since 18 centimeter is a positive, the operation will become negative. Then 24 centimeter minus 18 centimeter, that is 6 centimeter. And 6 centimeter is equal to 2n. Divide both sides by 2, that is 6 divided by 2 is 3 centimeter. Then cancel 2 because 2 divided by 2 is 1. So the value of n is 3. Therefore, the answer is 3 centimeter. And take note that 3 is 1/3 of 9. So 3 centimeter is the answer. I hope you were able to get all the answers correctly. So at this point, I congratulate all of you for doing a great job. Let us give yourselves an excellent clap. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Excellent! I am very happy that we end our lesson fruitfully and meaningfully. This is your mathematics anchor teacher, Teacher Madu L. Gandula, saying that in every problem, there is always a creative and best solution. So in facing challenges, we can look for different solutions, but always choose the best one. And don't forget to ask the guidance of our Lord Jesus, especially this time of pandemic. Until next time, my dear, keep safe everyone, and God bless. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino, impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Formal nang binuksan sa publiko ang Nayon sa Diwa Cultural Exhibit kamakailan.
sa ginanap na ribbon cutting nito sa diwa ng Tarlac sa pangunguna ni Tarlac Province Governor Susan A. Yap, Vice Governor Attorney Carlito Casada David at ang Nayong Pilipino Foundation Executive Director na si Jerty Duran Batocabe. Sa mensahe ni Governor Susan Yap, ipinaliwanag nito ang kahalagahan ng cultural exhibit. Bringing cultural communities closer to the heart is a topic that is very important to me. So today, I would love to discuss it with you. The province of Tarlac's dynamic and thriving culture is what makes our community's foundation stronger. As we are all aware, our society is getting more and more diverse. While this diversity can be a source of optimism, it can also cause conflicts. Building connections between various cultures and communities is one way we could overcome these obstacles. Everyone needs to feel appreciated, valued, and included in our big community. As we move forward in honor of the province's vibrant 150 years, we want to highlight how our culture shapes who we are. Dagdag pa nito, malaki ang ginagampanang papel ng isang cultural exhibit. I believe that the opening of our collaborative exhibition with the Nayong Filipino Foundation, ang Nayon sa Diwa, bringing cultural communities closer to the heart, would strengthen and unite our cultural communities. All of these are done with the intention of conserving and enhancing the culture that binds our communities together. Ipinahayag naman ni Nayong Filipino Foundation Executive Director ang kanyang pasasalamat. Ganoon din ang halaga ng mga ganitong aktibidad. To Governor Susan Yap, you made this happen. The Lady of the Hour, thank you so much. The people of Tarlac are indeed very lucky to have a tireless governor who embodies the strength and wisdom of a good leader and the gentleness and refinements of a good mother. We at NPF are so appreciative of the support and very excited about this collaboration with the provincial government of Tarlac. We believe that this partnership in bringing this collection closer to the people and showcasing our unique material culture will help create a deeper understanding of our identity as Filipinos and provide opportunities for our people and even tourists to engage in meaningful ways. Isa sa mga cultural items na nakadisplay sa exhibit ang mga gamit ng Abiling Tribe dito sa probinsya ng Tarlac. Ipinaabot naman ni Chieftain Rudy de la Cruz ng Abiling Tribe ang kanyang pasasalamat para sa ang Nayon sa Diwa. Maraming salamat po kay Governor Yap para po sa Nayon Pilipino para mabigyan kami ng ganyan na kagamitan panggawa po. Ito po nila sinasabi ko po para kay Governor Susan Yap para matulungan po ang katutubong abiling. So maraming salamat po, ma'am. Ayon naman kay Mr. Victor Estrella, curator ng Nayong Filipino Foundation, ginawa talagang sentro ng exhibit ang Abiling Tribe. Ginawa talaga naming focus ng atensyon ng exhibit na ito ang Abilin or Abiling kasi ito yung isa sa dalawa o ilan pang natatanging indigenous cultural communities dito sa Tarlac. Ipinahayag naman ng Tarlac Provincial Tourism Office sa pangunguna ni Mr. Arsenio Baby Lugay na bilang kanlungan ng lahi, ang probinsya ng Tarlac ay nakasentro sa mga pagpapayabong ng mga kultura. Ipinahayag din nito kung bakit mahalaga ang ganitong mga aktibidad, lalo na sa mga kabataan. Itong mga exhibit nito, it's parang binabalik mo sa kanila na kasi modern times na tayo ngayon kung saan nakakalimutan natin kultura at natin, no? So this is one way of bringing back to them, or parang yung pinapaalala natin sa mga kabataan na may magaganda tayong mga kultura, sining na in a way sa mga exhibit na to is a vehicle for them to realize na ang ganda pala ng kultura natin, ang ganda ng lugar natin, ang ganda ng mga characteristics ng Filipino.
So, yun ang trust namin ngayon ng province of Tarlac, headed by Governor Susan Yap, is bringing back and giving back to our youth the value of our heritage and culture. Ang nayon sa diwa Bringing Cultural Communities Closer to the Heart ay ipinakita ang iba't ibang cultural items mula sa Kalinga, Tiboli, Ifugao at iba pa. Ang isinagawang cultural exhibit ay dinaluhan ng mga mayors mula sa iba't ibang bahay ng probinsya ng Tarlac, mga sangguniang panlalawigan members at iba pang mga respetadong individual na nagtipon-tipon upang saksihan ang mga gamit ng iba't ibang tribo na sumasalamin sa mayamang kultura ng Pilipinas. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga rin, lalong-lalo na sa mga mag-aaral na nasa ika-4 na baitang na kasalukuyang nakikinig sa ating himpilan. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26. Gayon din sa Converge Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Teacher Jessa, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa ating talakayan sa loob ng 25 minuto. Bago tayo magsimula sa mga gawain para sa araw na ito, atin munang isaisip at isagawa ang ating classrooms. Mangyari lang na ihanda ang inyong mga learners activity sheet na bigay ng inyong mga guro sa inyong paaralan. Siyempre, huwag din ninyong kakalimutan ang inyong mga papel at panulat. Siguraduhin kayo ay nasa komportableng lugar at iwasan ang anumang bagay na makakapinsala sa inyong pag-aaral. Kamusta na kayo mga bata? Handa na ba kayong tuklasin ang bagong kaalaman? Palagi ninyong pakatatandaan na sa oras, tayo ay dapat ligtas. Lalo na sa panahong ito ng may pandemya. Sa ating aralin sa araw na ito, kung kayo ay may mga katanungan o nais maliwanagan, maaaring mag-message sa ating chat box. Magbalik-aral muna tayo. Bago tayo magsimula sa ating bagong aralin, maaari bang bigyan ninyo ng angkop na pamagat ang tekstong aking babasahin? Narito ang teksto. Napakinggan ni Lourdes sa radyo na may paparating na malakas na bagyo sa darating na Miyerkules. Kaya sinabihan niya ang kanyang ina na mag-imbak ng pagkain at malinis na inumin. Maghanda ng mga kandila at posporo na maaaring gamitin pag nawalan ng kuryente. At patuloy na maging mahinahon at magbantay sa mga balita. Ano-ano ang maaaring pamagat ng tekstong aking binasa? Tama, maaaring paghahanda sa bagyo. Tama, maaari din namang
ang paghahanda ni Lourdes sa paparating na bagyo. Mahusay mga bata! Binabati ko kayo sa inyong aktibong pakikilahok. Sa araw na ito, ating tatalakayin ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari ayon sa tekstong napakinggan na may mga hudyat na salita na una, pangalawa, sumunod at panghuli. Mga bata, pakinggan ninyo ang isang kwentong aking babasahin na may pamagat na ang magkakaibigan. May 4 na magkakaibigang sina Ana, Joy, Nelly at Mark. Gaya ng ibang bata, mahilig silang maglaro pagkagaling sa paaralan. Isang araw, napagkasundoan nilang mamasyal at magbisikleta sa parke. Habang nagbibisikleta, napansin ni Nelly ang isang malaking karatula na nakaharang sa kanilang daraanan. Si Mark ang nagbasa ng nakasulat sa karatula. Babala, hindi maaaring magbisikleta sa parkeng ito ng parke. Kasalukuyan itong inaayos at basa pa ang semento. Maglaro na lamang sa kabilang parte ng parke, malapit sa tarangkahan, ang basa ni Mark. Sundin natin ang sinasabi sa karatula, wika ni Mark. Sang-ayon kami, usal ni Joy at Nelly. Tanging si Ana ang nais pa sanang tumanggi sapagkat mahilig talaga siyang magbisikleta. Maya-maya pa'y pinayuhan ni sila ng gwardiya ng parke na umuwi na dahil isasara muna pansamantala ang parke sa araw na iyon. Napag-alaman nilang may batak na nakaapak sa basang semento at bahagyang nasaktan dahil sa pagsuway sa babalang nakasulat sa karatula. Nagulat ang magkakaibigan at natutuhan nilang lahat ang halaga ng pagsunod sa mga babala. Umuwi na silang lahat at ikwento nila ang mga nangyari sa kani-kanilang mga magulang. Mga bata, atentibo kayong nakinig sa ating kwento? Kung ang sagot ninyo ay opo, natutuwa akong malaman iyan. At dahil dyan, naniniwala akong masasagot ninyo ng basto ang mga katanungan tungkol sa kwento. Para sa unang tanong, sino-sino ang magkakaibigan? Kung ang sagot ninyo ay ang magkakaibigan ay sina Ana, Joy, Nelly at Mark, mahusay. Para sa pangalawang tanong, ano ang napagkasundo ang gawin ng magkakaibigan isang araw? Kung ang sagot ninyo ay ang napagkasundoan nilang gawin ay mamasyal at magbisikleta sa parke, magaling! Wasto ang inyong sagot. Para sa pangatlong tanong, ano ang napansin ng kaibigan nilang si Nelly habang nagbibisikleta? Kung ang sagot ninyo ay napansin niya ang malaking karatulang nagbabawal sa kanilang magbisikleta sa isang parte ng parke, tumpak kayo mga anak! Magaling! Para sa pang-apat na tanong, sumunod ba sila sa babalang nakasulat sa karatula? Kung ang sagot ninyo ay opo, sumunod sila sa babalang hindi maaaring magbisikleta sa parteng ito ng parke, kasalukuyan itong inaayos at basa pa ang semento, tama ang sagot ninyo mga anak, mahusay. At sa panghuling tanong, paano natututo sa halaga ng pagsunod sa mga babala ang maglan? Kung ang sagot ninyo ay natuto sila sa karanasan ng batang bahagyang nasaktan dahil sa pagsuway sa babalang nakasulat sa karatula, magaling mga anak! Wasto ang inyong sagot. Dapat laging sumunod upang hindi mapahamak. Ang isang kwento o teksto ay may tamang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari. Ang maayos na paraan
ng paglalahad o pagbabasa ng isang kwento o teksto ay mahalaga sa lubos na pagkaunawa sa binabasang kwento. Ang pangyayari o hakbang ay inaayos ng may pagkasunod-sunod ayon sa panahon, kahalagahan ng isang ideya, kaalaman, konsepto, impormasyon, gawain, o pangyayari sa isang konsepto. Halimbawa ng mga salitang ginagamit sa pagsasalaysay o pagkakasunod ng mga pangyayari sa kwento ay una, pangalawa, sumunod, at panghuli. Pag-aralan natin ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari ayon sa kwentong napakinggan na may pamagat na ang magkakaibigan. Gagamit tayo ng mga hudyat na salita na una, pangalawa, sumunod, at panghuli. Alin-alin sa mga pangungusap na ito ang una, pangalawa, pangatlo, sumunod, at panghuling naganap sa kwento. Tama! Ito ang unang naganap sa kwento. Ang 5 magkakaibigan ay namasyal at nagbisikleta sa parke pagkagaling nila sa paaralan. Ano naman kaya ang susunod dito? Tama! May nakita silang karatula na nagbabawal sa kanilang magbisikleta sa isang bahagi ng parke. Ano kaya ang pangatlong naganap sa kwento? Magaling! Napagkasunduan ng magkakaibigang sumunod sa babalang nakasaad sa karatula at masaya silang nagbisikleta sa parke. At ang sumunod ay may batang hindi sumunod sa babalang nakasulat sa karatula kaya isinara ang parke. Ang huli, natutuhan nilang lahat ang halaga ng pagsunod sa mga babala. Ito ang wastong pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwentong inyong napakinggan. Una, ang 5 magkakaibigan ay namasyal at nagbisikleta sa parke pagkagaling nila sa paaralan. Pangalawa, may nakita silang karatula na nagbabawal sa kanilang magbisikleta sa isang bahagi ng parke. Pangatlo, napagkasunduan ng magkakaibigang sumunod sa babalang nakasaad sa karatula at masaya silang nagbisikleta sa parke. Sumunod, may batang hindi sumunod sa babalang nakasulat sa karatula, kaya isinara ang parke. Panghuli, natutuhan nilang lahat ang halaga ng pagsunod sa mga babala. Pinapahanga ninyo ako sa inyong mahusay na partisipasyon sa ating aralin sa araw na ito upang patuloy na mahasa ang inyong kalaman sa ating aralin ngayon. Umpisahan na nating sagutan ang mga gawain sa Learning Activity Sheet. Para sa unang gawain, isulat ang bastong hudyat na nakasulat sa loob ng kahon upang mapagsunod-sunod ang mga pangyayari ayon sa aking kwentong babasahin. Isulat ang tamang sagot sa patlang. Makinig ng mabuti mga bata. Si Mila ang huwarang bata. Nag-aaral ng mabuti si Mila kaya halos matataas ang nakuha niyang marka sa unang markahang pagsusulit na ibinigay ng kanyang guro. Bunga nito ay nakamit niya ang unang karangalan sa unang quarter. Dahil dito, labis ang kaligayahan na nadarama ng kanyang tatang Lito at nanang Josie. Wala na silang mahihiling pa sa Panginoon dahil biniyayaan sila ng anak na napakabait at napakasipag mag-aral. Dahil dito, naging mabuting halimbawa si Mila sa kanyang nakababatang kapatid at iba pang bata sa kanilang baryo. Nais din nilang tularan si Mila sa kasipagan nito sa pag-aaral.
Buhat ng tumanggap ng iba't ibang karangalan si Mila, naging kilala siya sa kanilang paaralan at marami ang humanga sa kanya na kapwa niya mag-aaral. Dahil dito, mas lalo pang pinag-usayan ni Mila ang kanyang pag-aaral. Nais niyang maging mabuting halimbawa sa kapwa niya kabataan. Naunawaan ba ninyo ang napakinggan ninyong kwento? Kung gayon, isulat na ninyo ang bastong hudyat na nakasulat sa loob ng kahon upang mapagsunod-sunod ang mga pangyayari. Isulat ang tamang sagot sa patlang. Narito ang mga pangyayaring pagsusunod-sunurin. Sa unang bilang, lalo pang pinag-usayan ni Mila ang kanyang pag-aaral dahil nais niyang mas maging mabuting halimbawa sa kapwa niya kabataan. Pangalawang bilang, tumanggap ng iba't ibang karangalan si Mila at naging kilala siya sa kanilang paaralan. Pangatlong bilang, nag-aral ng mabuti si Mila kaya halos matataas ang nakuha niyang marka. Pang-apat na bilang, labis ang kaligayahan na nadarama ng kanyang tatang Lito at nanang Josie. Panlimang bilang, nakamit niya ang unang karangalan sa unang quarter. Tapos na ba kayo mga bata? Kung gayon, ibigay na natin ang tamang sagot. Sa unang bilang, ang tamang sagot ay panghuli. Sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay sumunod. Sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay una. Sa ikaapat na bilang, ang tamang sagot ay pangatlo. Sa panglimang bilang, ang tamang sagot ay pangalawa. Nakuha ba ninyo ang mga tamang sagot? Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Handa na ba kayo sa isa pang gawain? Para sa ikalawang gawain, pakinggang mabuti ang kwento at sagutan ang mga tanong. Igugan ang letra ng tamang sagot. Narito ang teksto. Ang masipag at matulunging bata. Masaya ang mga bata sa silid-aralan. Malapit na ang oras ng uwian, kaya abala ang lahat sa paghahanda ng kanilang mga kagamitan. Tinulungan ni Jervin ang kanyang guro sa paglilinis ng kanilang silid bago siya umuwi. Habang naghihintay siya, ay nakita niya ang tricycle na lumabas ang nanay ng kanyang kaklase na karga-karga ang kanyang anak. Kitang-kita niya na nahihirapan na ang mag-ina. Ilang minuto pa ang lumipas ay dumating na ang tricycle na susundo sa kanya. Sasakay na sana siya, subalit nakita niyang umiiyak na ang kanyang kaklase sa sobrang sakit ng tiyan. Pinasakay niya ang mag-ina at sinabihan ang driver na ihahatid muna nila ang dalawa sa kanilang bahay. Alam niyang kailangan ng mag-ina na makauwi agad ng bahay. Masaya siyang nagkwento sa kanyang inay sa ginawa niyang pagtulong sa mag-ina. Natuwa ang kanyang ina sa kanyang ginawa. Mga bata, atentibo ba kayong nakinig sa ating kwento? Kung ang sagot ninyo ay opo, magaling! At dahil dyan, naniniwala akong masasagot ninyo ulit ng basto ang mga katanungan tungkol sa kwento. Kung kayo ay nakasubaybay sa ating Facebook livestream, ilagay ninyo ang inyong mga sagot sa comment box. Para sa unang tanong, alin sa mga pangungusap ang pangalawang pangyayari sa kwento? Inuulit ko, alin sa mga pangungusap ang pangalawang pangyayari sa kwento? A. Natuwa ang kanyang inay sa kanyang ginawa. B.
Dumating ang tricycle na susundo sa kanya. C. Nakita ni Jervin na lumabas ng paaralan ang nanay ng kanyang kaklase na karga-karga ang anak. E. Ang lahat ay abala sa paghahanda ng kanilang kagamitan. Kung ang sagot ninyo ay letrang C, nakita ni Jervin na lumabas ng paaralan ang nanay ng kanyang kaklase na karga-karga ang anak, tama ang inyong sagot. Para sa pangalawang tanong, ano ang huling nangyari sa kwento? Inuulit ko, ano ang huling nangyari sa kwento? A. Masaya ang mga bata habang naghihintay ng uwian. B. Ikunento niya sa kanyang ina ang ginawa niyang pagtulong sa mag-ina. C. Lumabas ang nanay ng kanyang kaklase na karga ang anak. E. Sumakay sa tricycle ang mag-ina. Kung ang sagot ninyo ay letrang B, ikunento niya sa kanyang ina ang ginawa niyang pagtulong sa mag-ina, iyan nga ang tamang sagot. Pangatlong bilang. Bago siya umuwi ay tinulungan niya ang kanyang guro sa paglilinis ng silid-aralan. Ano ang sumunod na nangyari? Inuulit ko, bago siya umuwi ay tinulungan niya ang kanyang guro sa paglilinis ng silid-aralan. Ano ang sumunod na nangyari? A. Inihatid nila ang mag-ina sa kanilang bahay. B. Habang siya ay naghihintay ng kanyang sundo, nakita niya ang papalabas na mag-ina. C. Masaya ang mga bata habang naghihintay ng oras ng uwian. D. Inihatid nila ang kanyang kaklase na sumasakit ang tiyan. Kung ang sagot nyo ay letrang N niya ang papalabas ng mag-ina, ang unang nangyari sa kwento. A. Ang lahat ay masayang naghihintay sa oras para umuwi. B. Ikunento niya sa kanyang nanay ang nangyari kung bakit hindi sila agad nakauwi. C. Pinasakay niya sa tricycle ang kanyang kaklase at ang nanay nito. D. Nakita niyang lumabas ng paaralan ang mag-ina habang hinihintay niya ang kanyang do. Kung ang sagot nyo ay letrang A, ang lahat masayang naghintay ng oras para umuwi, mahusay. Para sa panglima at panghuling katanungan, kung ikaw si Jervin, ano ang iyong gagawing nakita mong sitwasyon? Inuulit ko, ikaw si Jervin, ano ang iyong gagawin sa nakita mong sitwasyon? A. Hindi ko sila papansinin. B. Uuwi na lang ako. C. Tutulungan ko din ang nangangailangan ng tulong. D. Sasabihin ko sa iba kong kaklase na tulungan nila ang mag-ina. Kung ang sagot nyo ay letrang C, tutulungan ko din ang nangangailangan ng tulong, tama! Talaga nga namang nakinig kayo ng mabuti. Mga bata, mahalagang tandaan natin ang mga paraan sa pagsusunod-sunod ng mga pangyayari sa tekstong napakinggan. Una, pakinggang mabuti ang teksto sa pamamagitan ng pakikinig sa tekstong binasa o binabasa, maaari mong malaman kung ano ang mahalagang pangyayari na naganap dito. Pangalawa, unawaing mabuti ang teksto. Ang tamang pag-unawa sa bawat nilalaman ng isang teksto ay makakatulong upang mapagsunod-sunod mo ng wasto ang mga nilalamang impormasyon ng isang teksto. Para naman sa karagdagang gawain, isulat kung ano-ano ang mga dapat mong gawin upang makaiwas sa sakit na COVID-19. Gumamit ng mga hudyat na salita sa pagkasunod-sunod ng pangyayari.
Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa Filipino Grade 4. Abangan pa ninyo ang mga susunod na episodes ng ating mga aralin sa Filipino. Kung kayo pa ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa ating FB page o kaya ay mag-comment sa ating FB Live broadcast. Maaari pa din kayong magpadala ng inyong mga katanungan sa ating Messenger group chat. Ang inyong mga tanong ay aming sasagutin sa abot ng aming makakaya. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating Project TV RBI School on Air. Ito ang inyong teacher broadcaster para sa oras na ito. Teacher Jessa na nagsasabing, walang gawaing mahirap sa batang pursigido sa pangarap. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Cable Channel 100 at sa bayang napakikinggan dito sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon
at ang pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila man ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ikalimang baitang, Binibining Melissa M. Valencia. Sumasahim papawid sa bayan ng Kapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakikiisa ng buong tapat sa mga gawaing nakatutulong sa bansa at daigdig. Mga anak, tayo ngayon ay nasa ika-9 na linggo ng ikatlong markahan. Batid kong kayo ay nasisiyahan dahil isang markahan na naman ang inyong mapagtagumpayan. Kapit lang, dagdagan ang sipag at tiyaga upang matapos mo ng buong sigla ang taong ito. Alam kong kayo ay sabik na para sa ating aralin ngayong araw na ito. Kaya naman, humanap na ng komportableng lugar, ihanda ang sarili sa pamamagitan ng mabuting pagkikinig, panunood at pag-unawa sa ating tatalakayin. Ilabas na rin ang sagutang papel, panulat at learning activity sheets upang makasunod ka sa ating mga gawain. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa ating pagiging mabuting tao. Bago tayo tumungo sa ating aralin, ay mayroon akong ipapakitang mga larawan at video at ipapatugtog na audio. Manood mabuti upang masagutan ang mga katanungan pagkatapos. Sa mga nanonood sa FB Live, i-type ang inyong sagot sa ating comment section. At para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong mga sagot sa malinis na papel. Handa na ba kayo mga anak? Kung ang sagot mo ay opo, tara na, ating nang simulan. Tukuyin kung tungkol saan ang mga makikitang larawan, mapapanood na video at maririnig na audio. Para sa ating unang bilang, pamilyar ka ba sa iyong mga nakikita? Tungkol saan ang mga larawang ito? Kung ang sagot mo ay tungkol sa pangkalusugan, mahusay. At para sa ating ikalawang bilang, nakita mo na ba ang mga larawang ito? Ano ang nais ipabatid ng mga larawan? Kung ang iyong sagot ay tungkol sa pangkaligtasan, magaling! At para sa ating ikatlong bilang, manood mabuti. Napanood mo ba ng maayos ang ating video? Ano ang nais iparating nito sa mga manunood? Kung ang sagot mo ay tungkol sa pagpapanatili ng kapayapaan at bayanihan, mahusay! At para sa ating ika-4 na video, panooring mabuti. Alam kong pamilyar kayo sa mga inyong nakikita.
Malinaw ba ang mensaheng nais iparating ng video? Ano kaya ang tema ng videong iyong napanood? Kung ang sagot mo ay tungkol sa mga paalala upang maging ligtas sa paaralan habang nagpapatala, tumpak na kasagutan. At para sa ating panghuling bilang, makinig mabuti. Magandang umaga po! Araw po ngayon ng pangungulekta ng basura. Mangyari lamang po na ihiwalay ng maayos ang mga basurang nabubulok, hindi nabubulok at recyclables. Nakarinig ka na ba ng ganyang anunsyo sa inyong pamayanan? Ano ang nais iparating nito sa mga tagapakinig? Kung ang sagot mo ay tungkol sa pangkalinisan o pangungulekta ng mga basura, tama ka! Para sa iyo na nagpakita ng magaling na obserbasyon, isang masigabong palakpakan ang aking handog. Alam niyo ba mga anak na napakalaki ng impluwensya ng makabagong teknolohiya lalo na sa larangan ng edukasyon? Sa kabila ng pandemya dulot ng COVID-19 na ipagpapatuloy pa rin natin ang pag-aaral. Nagagawa rin natin ang mga bagay upang patuloy na magampanan ang tungkulin bilang isang mag-aaral at mamamayan ng bansa. Sa module na ito, iyong matututunan ang ilan sa mga maaaring magamit na kasangkapan upang epektibong makibahagi sa mga gawaing makatutulong sa bansa gamit ang multimedia. Sa panahon ng makabagong teknolohiya at panahon ng bagong normal, mahalagang pag-ibayuhin ang mabubuting pag-uugaling Pilipino upang mas maging responsableng mamamayan. Kaugnay nito, ang pagiging responsableng mamamayan ay maipapakita sa pagkikiisa sa mga programa at proyekto ng pamayanan. Tatlo sa mga mahahalagang hangarin ng bansa at ng buong mundo ay ang pananatili ng kalinisan, pagkakaroon ng kaligtasan at kapayapaan. Ang layunin na maisakatuparan at maipaalam ito ay sa tulong ng paggamit ng mga makabagong teknolohiya tulad ng multimedia. Nakatutulong ang mga kagamitang ito upang makabuo tayo ng mga malikhaing proyekto. Ngunit nararapat lamang na maging mapanuri at responsable sa paggamit ng teknolohiya at gamitin ito ng may makabuluhang hangarin. Mula sa mga dyaryo, mga sulat, at mga nakapaskil na anunsyo, higit na mabilis at maayos ang sistema ng pakikipag-ugnayan sa mamamayan sa kasalukuyang panahon. Dahil ito sa tinatawag na technology at multimedia tools. Ang technology at multimedia tools ay kombinasyon ng audio, larawan, salita, animation, video at graphics na ginagamit upang magpakita ng impormasyon at makipag-ugnayan sa kakaibang paraan. Ito ay maaaring magsilbing daan upang maipahayag ng mahusay, impormatibo at malikhain ang mga kampanya at mga gawain sa pamayanan. Mas madali ring ipamahagi ang mga impormasyon kung ito ay ginagamitan ng technology at multimedia tools. Nakakapukaw din ito ng interes at atensyon lalo na sa mga mag-aaral na katulad mo. Hindi ba't higit mong mauunawaan ang mensahe o impormasyon na nais iparating kung ito ay ipinapakita sa malikhaing paraan at sa maikling oras lamang? Narito ang talahanayan upang higit na mapalalim ang inyong kaalaman sa technology at multimedia tools, maging ang paggamit nito sa pamayanan sa tulong ng iba't ibang applications. Una ay mayroon tayong tinatawag na text. Ito ay ginagamit upang makagawa ng mga salita,
pangungusap, o talata. Ito rin ay itinuturing na simple, mabilis, at mabisang uri ng pagkikipag-ugnayan. Maaari mong gamitin ang mga applications katulad ng Canva, Typorama, at PixArt. Maaari itong gamitin sa pagpapaalala sa buong pamayanan, sa pagpapanatili ng malinis na kapaligiran, tulad ng paggawa ng poster na may katagang "Tapat mo, linis mo" o "Bawal magtapon ng basura dito". Ikalawa ay ang video. Ito ay tumutukoy sa mga gumagalaw na larawan na sinamahan ng mga tunog tulad ng nakikita sa telebisyon. Pwede mong gamitin ang Power Director, KineMaster, at OpenShot. Maaaring kunan ng video ang pangyayari na sa iyong palagay ay dapat aksyonan ng mga otoridad, pati na rin ang mga mabubuting gawain sa pamayanan upang mahikayat ang ibang tao na gawin rin ito. Ito ay ginagamit sa pagbibigay ng impormasyon sa loob ng maikling panahon o oras lamang. Sunod ay ang graphics. Ito ay ginagamit upang ipaliwanag o ituro ang mahalagang konsepto o impormasyon ng mabilis at maayos. Kadalasang ginagamit ng mga taong ayaw magbasa ng mahahabang text. Pwede mong gamitin ang mga applications tulad ng ibis Paint, Visme, at ang Adobe Illustrator Draw. Upang maayos na mapaghiwa-hiwalay ang mga basura sa nabubulok, hindi nabubulok at mga recyclables, maaaring gumawa ng logo bilang tanda sa mga ito. At alam kong nakikita niyo yan sa inyong mga paaralan, hindi ba? Susunod ay ang animation. Ito ay proseso kung saan ang mga magkakasunod na larawan ay maaaring ipalabas na tila gumagalaw. Pwede mong gamitin ang applications tulad ng Powtoon, Flip-a-Clip, at Toontastic. Alam kong pamilyar na ang marami sa inyo sa animation. Ito ay palagi ninyong napapanood sa telebisyon, YouTube, o di naman kaya sa Facebook. Ngunit alam nyo ba na isa ito sa pinakamabisang multimedia tools upang mabilis na mapukaw ang interes ng mga manunood? Dahil ito sa masining na pagpapalabas na sinamahan pa ng musika at mga dialogo. Narito ang ilang halimbawa ng mga larawan sa animation. Kilala nyo ba siya? Siya ay si Patrick, ang ilaw sa trapiko. Siya ay may 3 kulay: pula, berde, at dilaw. Kapag umilaw ang pula, ibig sabihin, kailangan mong huminto sa pagpapatakbo sa iyong sasakyan. Kapag umilaw naman si berde, pwede ka na ulit magpatakbo ng iyong sasakyan. At kapag si dilaw naman ang umilaw, ibig sabihin, magdahan-dahan ka sa iyong pagmamaneho. Sa pagtawid din naman ay may kailangang sundin upang matiyak na ika'y ligtas. Kapag nakita mo si Redman, ibig sabihin, tigil ka muna sa paglalakad at huwag na huwag tatawid. Kapag umilaw naman si Gritman, ayan, maaari ka nang tumawid. Ngunit, kailangan mo munang maging listo at tumingin ka sa iyong kanan, sa iyong kaliwa, at kanan ulit upang masigurong ikaw ay ligtas at malayo sa aksidente. Maaari itong gamitin bilang paalala sa mga mamamayan na ugaliing tumawid sa tamang tawiran. Maaari itong ilagay sa tapat ng mga paaralan, pamilihan, simbahan, at iba pa. Tandaan na ito'y mga halimbawa lamang ng mga larawan na ginagamit sa animation. Maaari pa itong lapatan ng musika at pagalawin upang mas maging kaaya-aya.
At ang panghuli ay ang audio. Ito ay pinagsamang mga tunog tulad ng musika, dialogo, sound effects at talumpati na maaaring gamitin kasama ng iba pang uri ng technology at multimedia tools. Pwede mong gamitin ang mga applications tulad ng WavePad, SoundCloud at Lexis Audio Editor. Ang smartphone o microphone na nakakonekta sa speakers ay halimbawa ng kagamitan na makapagbibigay ng malakas na tunog o di kaya naman ay kagaya ng suot ni teacher ngayon na headphone. Kagaya ng ipinarinig ko sa inyo kanina, tuwing nag-aanunsyo sa inyong mga barangay ng pagkuha ng basura at pagpapaalala sa mga mamamayan ng mahalagang kaganapan. Ang mga nabanggit ay ang mga uri ng multimedia tools na maaaring gamitin sa pagkikiisa sa mga gawain sa bansa at maging sa daigdig. At ang mga halimbawa naman ng mga applications na nasabi ay iilan lamang sa mga napakarami pang mga applications na maaari mong gamitin. Ngunit ano nga ba ang magagandang naidudulot ng multimedia tools sa pamayanan? Una, maaaring makibahagi ang mamamayan sa pagbuo at pagpapatupad ng mga plano para sa mga gawain o batas pampamayanan ng may parehong layunin sa pamamagitan ng mga online survey. Ang simpleng paglahok sa mga online survey ay makatutulong upang malaman ang pulso ng masa upang mabigyang daan ang tamang pagpili sa paglutas sa mga suliranin. At ang ikalawa naman, mas mabilis, madali at malawakan ang anunsyo sa mga programa o importanteng impormasyon sa pamayanan. Sa pagpapalaganap ng malawakang impormasyon sa pamayanan, maaasahan ang technology at multimedia tools. At ang pangatlo, nakatutulong ang paggamit ng mga patalastas, posters, larawan at video upang maipabatid ng mga mamamayan ang kanilang mga obserbasyon, opinyon, hinaing sa mga ipinatutupad na programa o mga problemang nakikita sa pamayanan. Dahil sa iba't ibang gamit ng technology at multimedia tools, mas magiging mabisa at epektibo ang pagpapabatid ng anumang saloobin na may kinalaman sa pamayanan. At yan ang magagandang dulot ng paggamit ng technology at multimedia tools sa mga gawaing pagkikiisa sa pamayanan. At upang maging epektibo naman at makabuluhan ang paggamit ng technology at multimedia tools, may mga dapat tayong tandaan. Una, isaalang-alang ang layunin sa paggamit ng technology at multimedia tools. Nakabase ang uri ng technology at multimedia tools na gagamitin sa inyong layunin at kung sino nga ba ang target mong taganood o tagabasa. Maaaring maging batayan ang mga tanong na bakit, paano, at kanino upang maayos na magawa at maiparating ang impormasyon. Ikalawa, tiyakin na maayos at tama ang pagbibigay pagkilala sa orihinal na pinagkuhanan ng impormasyon at gagamiting technology at multimedia tool. Siguraduhing nakalagay sa iyong gagawin kung saan mo nakuha o kaninong ideya ang iyong gamit. Ang tawag dito ay pagbibigay credit sa pinagkuhanan mo ng ideya upang hindi magdulot ng kaparusahang legal. Pangatlo, piliin lamang ang mga impormasyong maaaring isapubliko. Tiyaking totoo at may basihan ang anumang impormasyon na isa sa publiko. Suriing maayos ang mga datos upang maiwasan ang pagkakamali at paglaganap ng maling impormasyon. Pang-apat,
Iwasan itong gamitin upang makapanakit ng ibang tao. Gamitin ang technology at multimedia tools sa ikabubuti ng mga tao. Huwag gumamit ng mga salitang may masamang kahulugan o di naman ay kaaya-aya. At ang panghuli, humingi ng gabay sa mga magulang upang masigurong tama at maayos ang paggamit sa mga ito. Huwag mag-atubiling ipakita sa mga kapamilya, kaibigan, kaklase o maging sa iyong guro ang nagawa upang ma-double check ito at mas lalo pang mapaganda. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos at ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pagkikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa mga nanonood sa FB Live, i-type ang inyong sagot sa ating comment section. At para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong mga sagot sa malinis na papel. Handa na ba kayo, mga anak? Kung opo, narito ang panuto. Tukuyin kung anong multimedia at technology tools ang pinakaangkop na gamitin sa mga sumusunod na sitwasyon. Piliin ang titik ng tamang sagot. Unang bilang, nais magpaalala ni Kapitan James na panatilihin laging malinis ang mga kalsada sa barangay Masigasig. Ano ang gagamitin mo? A. Text. B. Audio. C. Video. Ang tamang sagot ay titik A. Text. Magaling! Ikalawang bilang, si Kagawad Ana ay mag-aanunsyo na kailangan ng lumikas ng mga tao dahil sa panganib na dulot ng biglaang pagbaha. Ang gagamitin mo ba ay A. Graphics, B. Audio, C. Animation. Kung ang sagot mo ay titik B. Audio, mahusay. Pangatlong bilang, nais ni Madam Karen na ipabatid sa mga mag-aaral ang pagkakaiba ng nabubulok, hindi nabubulok, at pwede pang iresiklo na basura. Ang gagamitin mo ba ay A. Text, B. Audio, C. Graphics. Ang tamang sagot ay titik C. Graphics. Magaling! Para sa pang-apat, si Dr. Angelo ay nais ipaalam ang mga proseso bago mabakunahan ang mga taga-barangay Masigasig. Mas mainam bang gamitin ang A. Animation, B. Text, C. Audio? Kung ang sagot mo ay titik A. Animation, mahusay! At para sa panghuling bilang, gustong malaman ni Kagawad John kung sino-sino ang pumapasok sa barangay hall sa buong maghapon. Ang gagamitin mo ba ay A. Text, B. Audio, C. Text? Ang sagot ay titik B. Video. Magaling! Binabati ko kayong lahat, mga bata, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating maikling pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Lagi lamang tatandaan na gamitin ang technology at multimedia tools
sa makabuluhang paraan, kagaya ng pagkikiisa sa mga gawaing makatutulong sa bansa at daigdig. Upang mas mapalalim pa ang inyong kaalaman sa ating aralin, ay naghanda ako ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay iyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng iyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag aatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ikalimang baitang, Binibining Melissa M. Valencia, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it?
This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good morning, TarlakHenyos. Good morning, young scientists. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac, broadcasting live here at Capas, Tarlac. This is Sir Enzo Aguinaldo, your teacher broadcaster for Science Grade 5. I am grateful that the situation brought by COVID-19 is now getting better. Thankful also that even most schools are now conducting limited face-to-face classes. You are still here, willing to listen and watch to learn new things via distance learning. I would like to invite you to join me in a 25-minute of learning experience at home. At this point, I want you to prepare your module in science, as well as your pen and notebook, so that you may take down some notes to remember as we go along with the lesson. Do you have it now? Make it sure that you are in a comfortable place, far from noise, so that you can hear me loud and clear while listening and watching to this program. First, let us have a review on your previous lesson. Do you still remember your topic last episode? Excellent! Last episode, we discussed the components of an electric circuit. I am sure that you still remember. There are 4 components to make the bulb light up. And these are the load represented by the bulb, the switch, the source, and the wire. Let me know if you still remember these terms, my dear young scientists. Here is the direction. Identify what component of an electric circuit is being described. You only have 5 seconds to answer in each item. Are you ready? Let's begin. Number 1. It is a continuous path where electrons move. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is electric circuit. Number 2. It is a device that opens or closes a circuit under controlled condition. 5, 4, 3, 2, 1. What is your answer, dear pupils? You got it right. The correct answer is switch. Number 3. It is a series of electrical wires connected to each other so that the current travels from one end of the circle to the other. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is closed circuit. Number 4. This time, you are going to answer with yes or no. The bulb will shine brightly if the switch is on and the battery is removed from the circuit. 5, 4, 3, 2, 1. There you go. If your answer is no, then you are correct. And for the last number,
Choose the letter of the best answer. What will happen to the electric circuit if wires are not connected to the components? A. The electric circuit is broken. B. The components will work properly. C. There will be no path for the electricity to flow. And letter D. All of the above. 5, 4, 3, 2, 1. What is your answer? If you choose C as your answer, then you made the right choice. Class, did you get an excellent score? Impressive! It is great to note that you learned so well in your previous lesson. Salute to you, my dear pupils. Okay, class, are you ready for our next lesson? Let's do it! Kindly get your modules in Science, Quarter 3, Module 6. You know what, kids? This module is all about factors affecting the strength of electromagnets. And for this episode, our objectives are to describe an electromagnet, to identify materials needed to make an electromagnet, and value the importance of electromagnets in our daily life. Don't forget to ask assistance from your parents. I'm sure you know about this. A magnet is an object that attracts or pulls certain materials like iron and steel. Electricity and magnets are closely related to each other. Electricity can produce magnets, while magnets can produce electricity. Today, we will discuss about electromagnet and the materials needed to make an electromagnet. But first, I want you to be familiar with these words. Let us have an activity. All you need to do is to arrange the jumbled letters to form the word being described. Number 1. What do you call the materials that allow electricity to pass through? The correct answer is conductor. How about this one? This serves as a source of energy. Okay, the correct answer is battery. Let us continue. This four-letter word is an example of conductor. Correct. Wire is the answer. Next item. This refers to the flow of electrons. What is it? Good job, kids! You got the correct answer. It's electricity. How about this one? What do you call a material that is poor energy conductor? Very good! Insulator is the correct answer. To start our lesson, let us think of this situation. Linda is in her 5th grade and she is very excited to attend to her science class because it's her favorite subject. One day, their teacher asked them to bring any kind of magnet as their assignment. So she brought a horseshoe magnet. When the teacher began to check their assignments, she noticed that all of her classmates also brought a horseshoe magnet, except James, who brought a piece of wire, a nail, and a battery. Then, she got confused because only James' assignment received a commendation from their teacher. When she got home, she made a research about James' assignment because James brought a kind of magnet that requires electricity to function.
which is an electromagnet. So what can you say about the scenario that we have read? Yes, out of curiosity, Linda was able to discover electromagnet. Now, look at the picture on the screen. There are three materials pointed by the arrow. What are these? These are the wire, battery, and nail. What are you seeing now is an electromagnet. A nail is not a magnet, but it can be turned into one. This is done by coiling a wire around it and then letting electricity flow through it. Doing this turns the nail into an electromagnet. A simple electromagnet can be made using a dry cell or a battery, a nail, and a piece of wire. It is a temporary magnet that uses electricity to function. It attracts like a real magnet. It can attract materials made of metals like pins and thumbtacks. But unlike ordinary magnets, it can be turned on and off. The iron nail serves as the core and acts as a magnet, while electricity is flowing through the coil of wire. When electricity stops flowing through the coil to the nail, it can no longer attract metals. And we must thank whoever is the person who discovers an electromagnet because you're benefiting from it, guys. If you will ask me, how do we benefit from it? It's because electromagnets are used in doorbells, buzzers, televisions, radios, and telephones. And would you believe if I tell you that a crane that lifts heavy objects also uses an electromagnet? Yes, you must, kids, because it does. Okay, my dear young scientists, I want you to get a sheet of paper and answer these questions about the topic being discussed. These are the instructions. Choose the letter of the correct answer. Write your answers on a separate sheet of paper, and you only have 5 seconds to guess. For those who are watching via FB Live, you can write your answer in the comment section. For our first item, what is needed to make an electromagnet? Again, what is needed to make an electromagnet? A nail, battery, and a piece of wire. B, a bulb, battery, and a piece of wire. C, a switch, piece of wire, and a nail. And letter D, a battery, switch, and a piece of wire. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is letter A. What part of electromagnet receives electricity and acts as a magnet? What part of electromagnet receives electricity and acts as a magnet? A, battery. B, core. C, switch. And letter D, wire. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is letter B. Number 3. Which from the following materials can be used as core in making an electromagnet? I repeat. Which from the following materials can be used as core in making an electromagnet? A, plastic ruler. B, plastic straw. C, screwdriver. And letter D, wood stick. 5, 4, 3,
2, and 1. The correct answer is letter C, screwdriver. Next item. What will happen when electricity stops flowing through a coil of wire? What will happen when electricity stops flowing through a coil of wire? A. The core will burn. B. Nothing will happen to the core. Letter C. The core will stop attracting metal. And letter D. The core will continue attracting metal. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is letter C. Next item. Which of the following materials uses an electromagnet? Which of the following materials uses an electromagnet? A. Ball and bat. B. Pen and paper. C. Fork and spoon. And letter D. Telephone and radio. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is letter D. Telephone and radio. Okay, count the number of the correct answers. Did you get everything right? Great! For those who got a perfect score of 5, congratulations! And for those who got 4 to 3 points, job well done! And for those who got 2 and below, don't feel sad. It's okay. Try to go over the modules again and review your answers. Now, let's have a wrap-up. An electromagnet can be defined as a magnet which functions on electricity. It is a magnet that can be turned on and off. I repeat, an electromagnet can be defined as a magnet which functions on electricity. It is a magnet that can be turned on and off. Next, what materials are needed to make an electromagnet? Again, what materials are needed to make an electromagnet? We just need a wire, a battery, and a nail. Always remember, we just need a wire, a battery, and a nail. The battery will serve as the source of electricity, and the nail will serve as the core. Again, the battery will serve as the source of electricity, and the nail will serve as the core. Take note also, kids, that we must value electromagnets because some of the appliances we are using at home gives comfort to us, uses electromagnets to function. Again, take note, we must value electromagnets because some of the appliances we are using at home that gives comfort to us, they use electromagnets to function. And for your assignment, make an advanced reading about the factors that affect the strength of electromagnet. Again, for your assignment, make an advanced reading about the factors that affect the strength of electromagnets. Don't forget to accomplish your assignment, kids. And I hope that you will always remember that we need to value electromagnets because some of the appliances we are using at home that gives comfort to us, they use electromagnets to function. All right, we're done. I hope you learned a lot today.
I want you to remind that if there's a part of our lesson that you do not understand, remember kids, Sir Enzo is just a text away. You can also reach me through my Facebook account, Enzo Aguinaldo. Again, you can also reach me through my Facebook account, Enzo Aguinaldo. This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Division of Tarlac Province, in cooperation with DZTC 828 AM station and RTV Tarlac Channel 26. I would like to end up by throwing this challenge to you. Think like a scientist, build the world with inventions and discoveries. Bear in mind, think like a scientist, build the world with inventions and discoveries. Thank you and God bless. This is your science anchor teacher, broadcaster, Sir Enzo Aguinaldo. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin kapag may sunog. Kung nasusunog na ang bahay, lumabas agad. Huwag nang magsalba pa ng gamit. Tumawag agad sa fire department o humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Takpan ang bibig at ilong upang hindi makalanghap ng usok. Maari ring gumamit ng panyo o tuwalya. Kung hindi makalabas, pumunta sa anumang bagay na makakapukaw ng atensyon. Kung sakaling mahagip ng apoy ang damit, magpagulong-gulong sa sahig hanggang mawala ito. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. I think the biggest problem that the youth is facing today, especially when growing up, is self-doubt. I myself experienced self-doubt when I was young, and this experience taught me the greatest lesson in my life, that no matter what struggles, hindrances, circumstances that I face,
I use this to become more stronger, to rise above from the ashes, and to believe that life is beautiful despite those problems that we have in our life. I would just like to leave this cliche today that we should always believe in ourselves. We should always trust ourselves because at the end of the day, if you don't see good things and bad things, then you will never going to be happy. That would be all. Thank you and good evening to everyone. Ayan na naging sagot ng kakapanalo lang na Miss Ramos 2023 sa naganap na coronation night nito sa Ramos Public Auditorium kamakailan. Ayon dito, pinaghandaan talaga nito ang naganap na pageant. To be completely honest, I am very grateful to be crowned as Miss Ramos 2023 because in the almost span of 2 years, I really prepared for this pageant mentally and physically. Sa panayam kay Ramos Mayor Celso Banag, binanggit nito na karapat-dapat ang pagkapanalo ni Miss Santos. Ang masasabi ko sa winner ay talagang karapat-dapat. Siya, sa pagdinig ko kanina, sa lahat ng question and answer, tamang-tama, swak na swak yung kanyang ikangay kasagutan. Kaya ako'y saludo sa kanya bilang siya ang naging Miss Ramos ng 2023. Kaya naman dagdag pa ni Miss Ramos na masaya itong nasungkit ng corona at makapagbigay ng karangalan sa bayan ng Ramos. Sobrang saya ko po na sobrang naging proud po sa akin si Mayor kasi po nung time na nag-answer po ako ng Q&A, talaga pong binigay ko po lahat ng best ko para po manalo sa corona. Samantala, lubos naman ang pasasalamat ni Mayor Banag para sa lahat ng lumahok, tumulong at nag-sponsor sa aktibidad. Kagaya na lang ni Tarlac 1st District Congressman Jaime D. Cuangco at Tarlac Province Governor Susan A. Yap. Dagdag pa nito, matapos ang 2 taong walang pageantry, matagumpay ang naganap na coronation night bilang bahagi ng kanilang kapistahan. Very successful ang competition na to dahil lahat nakipag-participate, yung kanilang ikangay suporta, yung kanilang kooperasyon ay naririyan. Kaya matagumpay ang aming piyesta, lalo na itong pang-4 na gabi na ngayon. Dumalo sa naganap na coronation night si Anaw Mayor Jappy Di Dios, kasama ang iba pang mga officials. Naroon din si Paniki Vice Mayor Aida Ben Rojas at Pura Vice Mayor Attorney John Paul Balmores bilang mga judges. Ang naganap na coronation night ng Miss Ramos 2023 ay dinaluhan ng napakaraming Ramoseñans, kung saan ipinakita ng mga ito ang kanilang excitement sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga kandidata na nagbabalik na Miss Ramos 2023. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, everyone, especially to the grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26 and Channel 100 via Converge Cable. This is simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. I am teacher Annie D. Makapulay, your teacher broadcaster for Mathematics grade 5. Broadcasting live from Concepcion, Tarlac. We are now on the last topic of third quarter of the school year. Congratulations for successfully going through our third quarter topics. Today marks our last week. Join me for the next
25 minutes of our exciting and fun learning discussion today. Before we start, kindly check if you have the following: your pen, your paper, and your self-learning modules. Also, make sure that you are in a safe and comfortable place as you listen. So let's have 10 seconds to prepare yourselves. I guess you are all set. For today's lesson, let us discuss on how to solve non-routine word problems involving circumference of a circle. As we go along with our lesson, dear learners, you are expected to solve non-routine word problems involving circumference of a circle. From the last broadcast with me, we have learned on how to solve routine word problems involving circumference of a circle. Let's see if you still remember on how to do it. Let's solve this problem. Each question has 5 seconds to answer. You may comment down your answer for those who are watching in our FB Live, while others can write their answer in their notebook. A wheel has a radius of 13 inches. How far does it roll in one complete turn? Again, a wheel has a radius of 13 inches. How far does it roll in one complete turn? First, what is asked in the problem? You got it right. We are looking for the circumference because a wheel's complete roll covers the distance around itself. Next is, what are the given facts? Time is over. A wheel's radius of 13 inches is our given fact to use in the problem. Lastly, how far does it roll in one complete turn? Using the formula 2 pi r, we substitute the value of the radius resulting to the product of 81.64 inches. Therefore, the wheel rolls 81.64 inches to make one complete turn. Did you get the correct answer? For those who got all the items correctly, congratulations for a job well done. While for those who missed some points, do not worry, for we still discuss this topic comprehensively today. For today's episode, let us explore on how to solve non-routine word problems involving circumference of a circle. You may find this on page 298 of your 21st Century Mathlets Learners Material. Read, analyze, and solve the following problem. Do not worry, I am here to help you get through it. Remember that the formula for finding the circumference of a circle are 2 if the given or 2 pi r if the given is radius, and pi d if the diameter is given. This is because 2 radiuses or radii are equal to the diameter of the circle. Let's have this problem. Listen carefully. Mr. Edgardo Cruz bought 2 round wall clocks. The blue wall clock has a circumference of 53.38 centimeters, while the brown wall clock has a circumference of 65.94 centimeters.
How much longer is the diameter if one wall clock or of one wall clock than the other? Again, Mr. Edgardo Cruz bought two round wall clocks. The blue wall clock has a circumference of 53.38 centimeters, while the brown wall clock has a circumference of 65.94 centimeters. How much longer is the diameter of one wall clock than the other? In order to solve non-routine word problems, let us apply the 4-step plan in U, P, S, C. U for understand, P for plan, S for solve, C for check. This is also the step we used for routine word problems. Going back in our non-routine word problem, let us understand and write down the data properly according to the steps. Step 1 is to understand what is asked in the problem. That's right. We are looking for the length of the diameter of one wall clock than the other. Since we know what is asked, let us identify what are the given facts. The given facts are the blue wall clock has a circumference of 53.38 centimeters, while the brown wall clock has a circumference of 65.94 centimeters. Next step. Step 2 is to plan. What formula will we use? Since it is the diameter that is unknown and the circumference is the given, we will use the formula for circumference to derive and solve for the length of the wall clocks. C is equal to pi d. Now we are ready for the next step. Step 3 is to solve. Let us substitute the given values in our formula. We will first solve for the blue wall clock. C is equal to pi times d, wherein the circumference is 53.38 centimeters. And pi is, 3.14, while the diameter is unknown. Our equation looks like this. 53.38 centimeters equals 3.14 times d. To find the value of the diameter, divide the circumference to the value of pi. Times d is equal to, or equals d is equal to 53.38 divided by 3.14. The quotient is correct, 17 centimeters. Therefore, the diameter of the blue wall clock is 17 centimeters. Now let's solve for the brown wall clock. We'll be using the same formula. C is equal to pi d, wherein the circumference is 65.94 centimeters and pi is 3.14. Our equation will be 65.94 centimeters equals 3.14 times d. To find the value of the diameter, divide the circumference to the value of pi. D is equal to 65.94 centimeters divided by 3.14. The quotient is correct, 21 centimeters. Therefore, the diameter of the brown wall clock is 21 centimeters. Now that we have the length of the two wall clocks, let's solve for the difference of their length.
21 centimeters for the brown wall clock and 17 centimeters for the blue wall clock. 21 centimeters minus 17 centimeters is correct, 4 centimeters. Therefore, the brown wall clock is 4 centimeters longer than the blue wall clock. Can you follow, kids? I hope you understood the problem well. Let's have another situation. Stay focused. A round table has a circumference of 31.4 meters. What is its radius? Again, a round table has a circumference of 31.4 meters. What is its radius? Step 1 is to understand what is asked in the problem. Good job, kids! We are looking for the radius of a round table. With the given facts of a round table that has a circumference of 31.4 meters. Step 2 is to plan. What will be your formula to be used? Correct. C is equal to pi d. Substitute the value. Our equation looks like this. 31.4 meters equals 3.14 times d. To find the value of d, let's divide 31.4 meters to 3.14. The quotient is 10 meters. That will be the diameter, but remember that we are looking for the radius. So to identify the value of the radius, we have to divide the diameter, which is 10 meters, into 2. 10 meters divided by 2 is 5 meters. Therefore, the radius of a round table is 5 meters. Step 4 is to check. Let's check our answer. C is equal to 2 pi r. C is equal to 2 times 3.14 times 5. The product is 31.4. Therefore, our answer is correct. Can you follow? I am sure that you can now answer our activity on your own. Just don't forget the steps on how to solve non-routine word problems involving circumference of a circle. Good job, kids! I am happy to know that you can follow the steps correctly, as well as substituting the data on our formula. I am sure that you can independently answer the following problems. Let's have your independent activity. Each problem has 20 seconds to answer. Are you ready? Let us start. Jeline runs 150 meters per minute in a circular part. If the circumference is 450 meters, how much time would she needed to finish one rotation? Again, Jeline can finish in 450 meters. How much time would she needed to finish one rotation? Start solving now. Time's up. We are looking for the time Jeline finished one full rotation. It is given that she can run 150 meters per minute. To complete the 450 meter circumference,
we have to divide 450 to 150 meters, resulting to 3. Therefore, Jillian can run in a circular park in 3 minutes to finish 1 rotation. Good job, Griselda! You got the correct answer. You are also getting it right, Jillian. I can see a lot of correct answers. I am sure that the next item will be an easy problem for you. Let's have the second problem. The distance around a circular fountain is 25.12 meters. What is its radius? Again, the distance around a circular fountain is 25.12 meters. What is its radius? Time is over, kids! We are looking for the radius of a circular fountain with a circumference of 25.12 meters. How did you solve for its radius? Correct! We substitute the values in the formula. C is equal to pi d, wherein the circumference is 25.12 meters equals 3.14 times d. To find the diameter, divide 25.12 to 3.14, resulting to 8. Dividing 8 into 2 will result to the radius. Therefore, 8 divided by 2 is 4. Good job, kids! You are doing it right. For the next item, analyze this problem. The bicycle covered a distance 188.4 centimeters in one turn of the wheel. What is the radius of the wheel? Again, the bicycle covered a distance 188.4 centimeters in one turn of the wheel. What is the radius of the wheel? Start solving now! Time is up! Let's check if you got the correct answer. We are looking for the radius of the wheel with the given data of 188.4 centimeters in one turn of the wheel. Using the formula C is equal to pi d, substitute the values wherein 188.4 centimeters as the circumference, 3.14 as pi. Dividing 188.4 to 3.14, resulting to 60 centimeters. Half of 60 centimeters gives us the value of the radius. Therefore, the radius is 30 centimeters. Do we have the same solution and answer? Good job, kids! Keep it up! Lastly, the perimeter of a square or the square paper is 48 centimeters. What is the circumference of the largest circle that can be cut out of the paper? Again, the perimeter of a square paper is 48 centimeters. What is the circumference of the largest circle that can be cut out of the paper?
Time's up! We are looking for the circumference of the largest circle that can be cut out with a given of 48 centimeters as the paper's perimeter. To find the length of a side of the square, we use the formula P is equal to 4S, wherein S represents a side. A side of a square is equivalent to the diameter of the largest circle. Substitute the data. 48 centimeters as the perimeter, and to get the length of a side, divide 48 centimeters to 4, resulting to, correct, 12 centimeters. Again, a side of a square is equivalent to the diameter of the largest circle. Moving on to finding the circumference, substitute the data in the formula C is equal to pi d. C is equal to 3.14 times 12 centimeters. The product is, correct, 75.36 centimeters. Therefore, 75.36 centimeters is the circumference of a largest circle that can be cut out of the paper. Congratulations, kids! You have worked so hard. I salute you for always doing your best. Before ending our episode, I want to share this Filipino saying. A Filipino saying goes this way: bilog ang mundo, at bawat pag-ikot nito ay maraming nagbabago. Tandaan mga bata na hindi sa lahat ng oras ay madali ang mga gawain o aralin. Mayroong pagkakataong mahihirapan ka, pero kung iyong pagbubutihin at pag-aaralang mabuti ang bawat puntos na sinasabi ng iyong guro, ay mapagtatagumpayan mo ito. Again, we follow the 4-step plan in solving routine problems involving circumference of a circle. Understand, plan, solve, and check. That's the way to do it, children. Congratulations, kids. That's all for today. I hope you learned a lot today. This episode wraps up the third quarter topics. Be ready and equipped next week for the fourth quarter competencies. Once again, I am Teacher Eni D. Makapulay, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5. Tumutok at sabay-sabay tayong matuto. Until next time! One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Sa ngalan ng pag-ibig, pangakong ikaw lang. Walang hindi gagawin. Walang hindi hahamakin. Paulit-ulit. Araw-araw ikaw pa rin. For richer, for poorer, in sickness and in health. Kung mahal mo sila, magpa-booster ka.
Promise. Pexman. Ligtas para sa lahat. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin bago magkalindol. Siguraduhing matibay ang bahay at ipakumpuni ang mga sirang bahagi nito. Siguraduhing ding ligtas ang pagkakalagay ng mga mabibigat at mga nakabiting bagay. Ihanda ang emergency kit na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya kagaya ng radyo, flashlight, first aid kit, tubig, pagkain, pito at gas mask. Makilahok sa mga pagsasanay ukol sa lindol. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam niyo na, yan ang longest basketball match. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang tanghali sa inyong lahat. Magandang tanghali rin, lalong-lalo na sa mag-aaral na nasa ikilamang baitang na kasalukuyang nakikinig sa ating hintilan. Welcome sa Aral TarlakHenyo sa RTV Channel 26, Supapawids sa DCTC 828, Radyo Filipino Tarlac. Ako si Teacher Shirley, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa ating talakayan sa loob ng 25 minuto. At syempre, kung gusto ninyong makibahagi sa ating talakayan ngayong tanghali, maaari kayong mag-message sa ating chat box na makikita sa bandang ibaba ng inyong mga screen. Hihintayin ko ang mga katanungan at kasagutan mga bata.
Sa araw na ito, ating tutukuyin ang pagbibigay ng datos na hingi ng sangko. Ito ang dapat matutunan pagkatapos ng ating leksyon. Nakikilala kung ano ang form? Natutukoy ang hinihinging datos sa form? At naibibigay ang datos na hinihingi ng isang form. Handa na ba kayong makinig at matuto? Bago tayo magsimula, atin munang isaisip at isagawa ang 3 S. Sikapin, suruin, at saklawin. Sikaping magkaroon ng maayos na lugar para pag-aaral bumuti. Suriin ang mga detalye ng aralin para pangunawa lalong aangat pa. Saklawin ang mga bagong paraan ng pagkatuto upang uunlad ang talento. Halina't ating tuklasin ang ating bagong aralin ng may sigla. Nakakita ka na ba ng isang form o formularyo? Ano-ano ang mga detalyeng hinihingi dito? Bakit kailangan malaman ang mga impormasyon na ito sa iyo? Kung ang sagot mo ay, opo, nakakita na ako ng isang form at hinihingi sa form na ito ang mga detalye ng magpapakilala sa akin, mahusay. Kung gayon, ating nang talakayin ang form. Maaaring hindi mo napapansin. Subalit, alam mo ba na bahagi na ng ating pang-araw na buhay ang pagsagot sa mga form o formularyo? Gaya ng enrollment form, registration form, maging mga online form, library card, withdrawal or deposit slips, biodata, at marami pang iba. Isang mahalagang kasanayan ang pagsulat ng wastong impormasyon na kailangan sa mga formularyo o form. Kailangang matutuhan ang pagbibigay ng datos na hinihingi sa mga form upang maisakatuparan ang layunin ng panggagamitan nito. Ang isang form o formularyo ay madalas na nangangailangan ng mga impormasyon o datos tulad ng iyong pangalan, tirahan, petsa at lugar ng kapanganakan, pangalan ng iyong mga magulang, background sa edukasyon, at iba pa. Ang impormasyong ito ay dapat ibigay sa isang kumpleto at tumpak na paraan. Ito ay isang kasanayang kailangang malaman. Ginagamit ang mga form para sa pagkalap ng impormasyon, pagpaparehistro, pagkilala, at sertipikasyon. Tandaan, kinakailangang makatotohanan ang lahat ng mga impormasyon o datos na ilalagay sa mga formula o forms na iyong pupunan. Tandaan mo rin na dapat maayos ang pagkakasulat na may wastong baybay ang bawat salitang isusulat upang ito ay mabasa ng maayos at maunawaan ng nagbabasa. Sa pangkalahatan, ang isang form ay dokumento na nakabalangkas na nagpapaintulot sa pagkuha ng datos ng mga tao. Maliwanag ba mga bata? Ang form ay nagsisilbing instrumento o tool na nagpapahintulot sa pagkolekta ng mga impormasyon na kalaunan ay ginagamit upang matugunan ang iba't ibang mga layunin. Maaari itong magamit na halimbawa upang maitala ang datos ng isang mag-aaral. Narito ang mga dapat tandaan sa pagsulat ng mga datos sa isang form. Una, alamin tungkol saan ang form. Pangalawa, intindihin ang mga panuto. Ikatlo, gumamit ng malalaking letra sa pagsulat ng mga impormasyon. Ikaapat, tiyakin na ang mga impormasyon na isusulat sa form ay malinaw at mababasa. Ikalima, huwag gumamit ng pula o iba pang mga kulay ng tinta
bukod sa karaniwang asul o itim. Ika-6, kung walang kasagutan sa mga tanong, lagyan ng NA na ang ibig sabihin ay not applicable. Ika-7, huwag daglatin ang mga salita. Ugaliin laging isagawa ang mga dapat tandaan mga anak para sa maayos at mabilis na pag-fill up ng form sa inyong magiging lakad. Sa panahon ngayon, mas mainam ang pagkuha ng form at pag-fill up ng mas maaga sa nakakdang proseso ito para maiwasan ang anumang di inaasahang suliranin. Narito naman ang mga halimbawa ng mga form o formularyo. Unang halimbawa ay ang Community Tax Certificate o sedula. Ito ay isang uri ng form o dokumento ng identipikasyong pangbuwis. Para sa ikalawang halimbawa ay ang library card. Form o formularyo sa pagkuha at pagbabalik ng aklat. Para sa ikatlong halimbawa, enrollment form. Form sa pagtatala sa paaralan. Para sa ika-4 na halimbawa ay ang bank deposit slip. Ito naman ay form o formularyo para sa pag-iipon o paglalagay ng pera sa bangko. Para sa ika-5 halimbawa, bank withdrawal slip. Siyempre, para naman ito sa paglalabas ng pera sa bangko. Para sa ika-6 na halimbawa, physical fitness test scorecard. Ito naman ay form of formularyo na ginagamit para sa talaan ng body composition. Mahalagang matutunan ang wastong pagsulat ng mga impormasyon o datos na hinihingi sa mga form o formularyo upang maging madali ang pagkuha ng mga personal na impormasyon o datos para sa mga aplikasyon at iba pang transaksyon. Maliwanag ba mga bata? Sa palagay ninyo, handa na ba kayo para sa ating pagsasanay? Kung oo ang inyong kasagutan, narito ang unang gawain. Para sa unang pagsasanay, pag-aralan ang iba't ibang form na nasa larawan. Tukuyin sa kahon ang gamit ng mga forms na ito. Isulat ang letra ng tamang sagot sapat lang. Para sa letrang A, kinukolekta nito ang mga impormasyon ng mga kalahok sa isang paligsahan. Para sa letrang D, ginagamit ang form na ito upang mag-withdraw ng pera mula sa iyong account sa isang bangko. Para sa letrang C, ito ay naglalayong makuha ang impormasyon sa transaksyon tungkol sa isang samahan. Para sa letrang D, hinihingi sa form na ito ang mga impormasyon upang masurot kung ikaw ay kwalipikado para sa isang trabaho o karapat-dapat para sa pagtatala sa isang paaralan. Sa letrang E, pinupunan ang form na ito bilang paghahanda upang makagawa ang iyong card ng pagkakakilanlan na iyong magagamit sa loob at labas ng isang institusyon. Pasdang mabuti ang form. Ito ay form para sa aplikasyon sa card ng pagkakakilanlan. Piliin sa kahon ang letra ng mga gamit ng form na ito. Kung ang sagot mo ay letrang E, tama! Letrang E, pinupunan ng form na ito bilang paghahanda upang magawa ang card ng pagkakakilanlan o school ID na magagamit sa loob at labas ng institusyon. Tumako naman tayo sa pangalawang bilang. Anong form ang nakasulat sa bandang itaas?
Ito ay form para sa kalahok sa patimpalak sa pagsusulat ng sanaysay. Ano ang gamit nito? Tama! Ito ay form ng mga kalahok sa patimpalak. Ano kaya ang gamit nito? Mahusay! Ang sagot ay letrang A. Kinukolekta nito ang mga impormasyon ng mga kalahok sa isang paligsahan. Para naman sa pangatlong bilang, narito ang bank withdrawal slip. Para saan kaya ito? Magaling! Ang sagot ay letrang B. Ginagamit ito upang mag-withdraw o maglabas ng pera sa iyong account sa bangko. Anong form naman kaya ang nasa ika-4 na bilang? Ito ay biodata. Saan ito ginagamit? Mahusay! Ang sagot ay letrang D. Hinihingi sa form na ito mga impormasyon ng pagiging kwalipikado sa isang trabaho. Tingnan ang form para sa ika-5 bilang. Ito ay form ng aplikasyon para sa samahan ng mag-aaral sa asignaturang Pilipino. Saan ginagamit ang form na ito? Magaling! Ang sagot ay letrang C. Naglalayong makuha ang mahalagang impormasyon para sa isang samahan o organisasyon. Sa palagay ko, magiging mahusay kayo sa fill up ng mga kagaya nitong mga form na ito sa hinaharap. Mahusay mga bata! Binabati ko kayo! Pakatandaan lang mga bata na maging maingat tayo para kanino tayo dapat magbigay ng ating mga personal impormasyon bilang proteksyon sa atin. Dumako naman tayo sa ika-2 pagsasanay. Basahin at unawain ang bawat form. Sagutin ang hinihinging impormasyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng tamang datos. Para sa Form A, si Marilu ay isang mag-aaral sa ika-5 baitang. Sa pagbubukas ng klase, nangangailangan magkaroon siya ng school ID. Para sa maayos at mabilis na proseso nito, siya ay gagamit ng form sa aplikasyon para sa card ng pagkakakilanlan. Ito ay form na ginagamit para maibigay ang mga kaukulang impormasyon sa pagkuha ng ID. Tara, samahan natin si Marilu sa pag-fill up ng tamang impormasyon sa bawat patlang. Basta gawin ang mga dapat tandaan sa pagsagot ng form. Narito ang mga hinihiling impormasyon. Sa unang bilang, numero ng LRN. Para sa ika-8 bilang, baitang at seksyon. Para sa ika-3 bilang, paaralan. Ika-4, pangalan. Ika-5, araw ng kapanganakan. Ika-6, tirahan. Ika-7, pangalan kung may magandang hindi mangyayari na pwedeng tawagan. Pang-8, relasyon sa mag-aaral. Tumako naman tayo sa Form B. Si Jessa at Abigail ay mag-aaral sa ika-6 na baitang.
sila ay nakatakdang magtapos sa susunod na buwan. Bilang paghahanda sa pagtungtong nila sa junior high, sila ay mag-a-apply na scholar ng bayan. Kaya samahan natin silang magsanay sa pagsagot ng scholarship form na inyo ring magagamit sa pagtungtong sa inyong mataas na baitang sa inyong pag-aaral. Narito ang mga impormasyon ng scholarship form. Para sa unang bilang, paaralan. Para sa ikalawang bilang, baitang. Para sa ikatlong bilang, apelyido. Para sa ika-apat na bilang, pangalan. Para sa ika-limang bilang, gitnang pangalan. Para sa ika-anim na bilang, petsa ng kapanganakan. Para sa ika-7 bilang, edad. Para sa ika-8 bilang, tirahan. Para sa ika-9 na bilang, telepono. Para sa ika-10 bilang, average ng grades sa subject na English, Mathematics, at Science. At panghuli ay ang lagda. Isulat ng maayos ang inyong mga kasagutan sa inyong learning activity sheets. Bastoy yan ng iyong guro sa isignaturang Pilipino. Base sa inyong mga natutunan. Sa palagay ko, handang-handa na kayo para sa ating ikatlong pagsasanay. Para sa ating ikatlong gawain. Narito ang isang halimbawa ng pulmonaryo. Ito ay ang card na ginagamit sa aklatan. Nakagamit ka na ba nito? Pag-aralan mo ang card at sagutin ang mga tanong sa ibaba. Ipapasa ang inyong kasagutan sa inyong guro sa Filipino. Ito ang mga katanungang dapat sagutin. Para sa unang tanong, anong mahalagang impormasyon ang makikita sa card na ginagamit sa aklatan? Para sa ikalawang tanong, ano-ano ang mga dapat tandaan sa pagsagot ng mga impormasyong hinihingi sa pulmonaryo? Para sa ikatlong katanungan, mahalaga ba sa librarya ng paaralan ang card na ito? Bakit? Para sa ika-4 na katanungan, paano makakatulong sa iyo bilang mag-aaral ang mga impormasyon nasa card sa aklatan? Ako'y labis na nasiyahan sa ipinakita ninyong pakikiloob sa ating aralin. Sa araw na ito, binabati ko kayo dahil natapos ninyo ang ating aralin sa araw na ito. Naway naunawaan at na-enjoy ninyo ang ating talakayan. Laging tandaan, kinakailangang makatotohanan ang lahat ng may impormasyon o datos na ilalagay sa mga pulmonaryong iyong pupunan. Tandaan mo rin na dapat maayos ang pagkakasulat na may wastong baybay ang bawat salitang isusulat upang ito ay mabasa ng maayos at maunawaan ng nagbabasa. Sa pangkahalatan, ang isang form ay dokumento na nakabalangkas na nagpapahintulot sa pagkuha ng datos o data ng mga tao. Laging isagawa ang mga dapat tandaan mga anak para sa maayos at mabilis na pagpilak ng form sa inyong magiging lakad. Sa panahon ngayon, mas mainam ang pagkuha na ng form at pagpilap ng mas maaga sa nakatakdang pagproseso nito para maiwasan ang anumang di inaasahang suliranin. Siyempre, huwag kalimutan na maging maingat tayo kung para kanino tayo dapat magbigay ng ating mga personal na impormasyon bilang proteksyon sa atin. Nakatandaan, ang isang form ay dokumento na nakabalangkas na nagpapahintulot sa pagkuha ng mga datos ng isang tao.
Laging isagawa ang mga dapat tandaan mga anak para sa maayos at mabilis na pag-fill up ng forms sa inyong mga magiging lakad. Sa panahon ngayon, mas mainam ang pagkuha na ng form at fill up ng mas maaga sa natakdang proseso nito para maiwasan ang anumang di inaasang suliranin. Siyempre, huwag kalilimutan na maging maingat tayo kung para kanino tayo dapat magbigay ng ating mga personal na impormasyon bilang proteksyon sa atin. Mabilis na lumipas ang 25 minutong talakayan sa Filipino 5. Kung kayo ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa aking messenger. Ang inyong mga tanong ay aking sasagutin sa abot ng aking makakaya. Muli, ako si Teacher Shirley, ang inyong guro sa Filipino sa ikalimang baitang nagsasabing, pag-aaral ay gawing masigla para inyong tagumpay ay manalasa. Hanggang sa muli, paalam! Kumusta mga giliw kong tagapakinig?